Ano ang nagtutulak sa amin na gawin ang mga bagay na nagbibigay inspirasyon upang maging maliwanag ang pananaw at makamit ang higit pa. Kami ang Agricultural Training Institute Regional Training Center 5, ang ahensya para sa pagsasanay at siya ring extension arm ng Department of Agriculture sa Rehiyon 5. Pangunahing tungkulin namin ang maghatid ng mga pagsasanay upang palawakin ang produksyon sa agrikultura at pangingisda. Ang aming tanggapan ay matatagpuan sa bayan ng Pili sa probinsya ng Camarines Sur. Ang aming mga training facilities ang nagsisilbing daan tungo sa pinaigting na produksyon, pagproseso at pangangalakal sa larangan ng agrikultura at pangingisda. Saklaw ng aming operasyon ang mga lalawigan ng Bicol Region. Ito ang Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Sorsogon, at mga isla ng Catanduanes at Masbate. Hangarin ng ATI na patuloy na maiangat ang kapabilidad at kakayahan ng mga nasa sektor ng agrikultura at pangingisda. Sa paraang ito, sama-sama nating maabot ang seguridad sa abot kayang pagkain para sa sambayanan. Upang matupad ito, nakikipagtulungan ang ATI sa iba't ibang ahensya at individual. Sila ang mga kalahok sa national at regional agriculture and fisheries extension systems. Layunin namin makapagbigay ng mataas na antas ng kaalaman tungkol sa pagsasaka sa pamamagitan ng mga teknikal na pagsasanay para sa agricultural extension workers ng pamahalaang lokal, maging sa city, municipal at provincial agriculturists at veterinarians. Isinusulong namin ang Bicol Agriculture and Fisheries Network. Nakikipag-ugnayan din kami sa mga rural-based organizations, mga pamantasan at iba pang ahensya, pribado man o pampublikong sektor. ATI ang pangunahing ahensya para sa isang pagkilos ng extension services sa pagsasaka at pangingisda sa buong bansa. Ayon sa Agriculture and Fisheries Modernization Act or AFMA, ang major extension services ay training, technology demonstration, farm and business advisory services, at information, education, and communication services. Dito nakaangkla ang 5 thematic areas ng DA-ATI Extension LEADS or LEADS. Patuloy naming binabalangkas ang mga akmang estratehiya upang palakasin ang kakayahan ng mga nasa sektor ng agrikultura. Isinusulong din namin ang mga bagong hakbang, makabagong pamamaraan at paghahanda para sa nagbabagong panahon. Sa pakikipagtulungan ng mga pribadong individual at mga organisasyon, pinaparami at pinapalawak ng mga learning sites, demonstration farms at extension projects.
Pinagtutuunan namin ng pansin ang Farm Business Advisory Services upang mabigyan ng angkop na tugon ang mga katanungan tungkol sa pagsasaka. Gamit ang modernong paraan ng komunikasyon, mabilis na naihahatid ang serbisyo at impormasyon tungkol sa pagsasaka at pangingisda. Pinaplano, sinusubaybayan at sinusuri ang pagpapatupad ng mga training at extension programs sa pamamagitan ng performance reviews at pagsaliksik tungkol sa naging epektong mga pagsasanay. Upang patuloy na mapabuti ang paghatid ng training and extension services, patuloy naming isinasaayos ang mga paraan at polisiya tungkol sa pagkilos ng ahensya. Sa ganitong mga hakbang, tinutupad ng ATI ang mahahalagang layunin nito para sa ating bayan. Mas pinaigting ng kagawaran ng pagsasaka ang tugon nito sa pangangailangan ng sambayanan sa sapat na pagkain sa panahon ng new normal. Kasabay ang ATI sa pagtugon sa mga suliranin ng bayan ukol sa supply chain, kabuhayan at kalusugan dulot ng COVID-19 pandemic. Mas epektibong malulunasan ang kahirapan at kakulangan sa pagkain kung ang paglago ng ekonomiya ay nakaangkla sa malakas na sektor ng agrikultura at pangingisda. Ating kaugnay, tungo sa napapanahong kaalaman, kakayahan at masiglang pamayanan. Kami ang Agricultural Training Institute sa Rehiyon 5. Hello. Isang mapagpalang hapon sa mga online viewers ng ATI Bicol, #Sarabay Channel. Narito kaming muli para sa isa na namang mahalaga at kapaki-pakinabang na talakayan patungkol sa agrikultura. Handog sa inyo ng Agricultural Training Institute, Regional Training Center 5 Bicol, ang primary extension and training arm ng Department of Agriculture. Bagamat tayo ay may kinakaharap na sitwasyon, patuloy ang ATI Bicol sa pagbibigay ng serbisyo sa pamamagitan ng online distance learning gamit ang makabagong teknolohiya. Ngayon po, tayo ay muling sumubaybay sa isang makabuluhang talakayan patungkol sa pangangalaga at produksyon ng kuneho. Sa lahat ng viewers natin na sumusubaybay, inaanyayahan po namin na i-share nyo po ang aming programa para #Sarabay Kita Gabos Makanood. Para naman sa ating interested online viewers na hindi pa po nag-register sa ating registration form na nais maging official participant ng seminar na ito, ay i-click nyo lamang po ang Google link na ka-indicate sa aming ATI FB page teaser ad to register. Kung may mga questions po kayo sa ating resource speaker, please feel free to type your concerns sa ating comment section to address your questions by our resource speaker. So at this point, bago po tayo magsimula sa ating pagsasanay,
pakinggan muna natin ang mensahe ng binansagan or tinaguriang Sir Cute ng ATI Bicol, ang aming Info Officer 3 under ISS Section, Sir Isagani C. Valenzuela Jr. Okay, so sa ngalan ng aming Center Director, Elsa A. Parot, magandang hapon at welcome sa inyong lahat na nanonood ng ating online distance learning sa pamagitan ng aming ATI Bicol Sarabay channel sa YouTube at sa ATI Bicol page sa Facebook. Alam naman po natin na dahil sa African Swine Fever, nagkulang ang supply ng karning baboy. Ang masakit nito, tumaas pa ang presyo. Kaya mamayan natin ay naghanap ng mga alternatibo maliban sa manok at baka. Isa sa naging popular ay itong rabbit o kuneho. Sa katunayan, marami na ang nag-request sa amin para sa training na to. So ngayon, maswerte tayong lahat at nandito na ang ating matagal na hinihintay. Kaya tayo ay makinig ng mabuti, mag-take down ng notes, mag-screenshot. At kung may kailangan kayong linawin, mayroon tayong forum para dyan. Naway, hindi lamang matutunan kung paano mag-alaga at magparami ng kuneho. Sana kumita tayong ng malaki para sa gayon, di lang tayo makatulong sa ating pamilya, makakaambag pa tayo para sa food security ng ating bansa. Sa lahat, sabay-sabay tayong matuto. Muli, magandang hapon. Maraming salamat po, Sir Gani. Sa ngayon po ay dumako naman tayo sa overview ng ating activity for today. So, i-share screen ko lang po. Hindi ko napapa-share screen. So, ang title po ng ating online seminar ay pinamagatang Pangangalaga at Produksyon ng Kuneho, Patok na Negosyo. Ito po ay magsisimula ngayong araw, July 29, 2021 sa ganap na 1:30 ng hapon hanggang 5:00 ng hapon. So, ano po yung rationale ng ating online seminar po? So, sa Philippine settings po, ang rabbits po ay most commonly na pinepet po natin rather than as meat sources. So, nasa-stuck po tayo sa idea and neophyte po tayo sa idea na ang rabbit po ay pwedeng maging alternative meat. And ang rabbit meats po ay considered as the most nutritious meat po. And as an observation din po, ang rabbit meat po ay
or ang mga pork products or karne po and chicken products ay mataas po yung prices sa market. So siguro through this training po, it is better po na very timely po ito kasi magiging wake-up call po to sa atin na ang rabbit meat is a good alternative meat sources for human consumption. So, ang pag-aalaga po ng rabbit ay doesn't entail or require a large amount of space compared po sa ibang livestock species. It is potential po to be more profitable species to raise because they are highly reproductive with short gestation period. And may isa pong association sa Philippines na nagsusupport po sa rabbit farming industry. And isa na rito yung ARAMP or the Association of Rabbit Meat Producers Incorporated, which is yung pinakalayunin po nila is to fill a niche and address the need for promoting the production of rabbit as human consumption. Okay po. So, ang rabbit industry still has no certainties, wala pa pong kasiguraduhan, and has a long way to go before the mainstream acceptance of rabbit meat. It must be given the necessary boost and attention for it to be able to contribute in the improvement of the country's food sufficiency and become a source of needed additional revenue for rural and urban households. So with this po, ang ATI Bicol ay nag-conceptualize ng isang pagsasanay or online seminar entitled Pangangalaga at Produksyon ng Kuneho, Patok na Negosyo para po mas mapalawak yung kaalaman ng ating online viewers regarding sa pangangalaga sa rabbit farming. And this activity po will also serve as a tool para po ma-spread yung awareness and ma-overcome po yung cultural and other restraints that limit the consumption of rabbit meat. Okay. So, ang ating terminal objectives is sa pagtatapos ng activity pong ito, inaasahan po namin na yung mga online participants ay madadagdagan yung kaalaman regarding sa wastong pangangalaga sa rabbit. And also, we are also expecting na maging open-minded and appreciate po yung culture and idea of rabbit as an alternative meat. Okay po. So ano po yung enabling objectives? Number 1 po is makilala yung economic benefits. Not sure. Asa? May isa. Okay na. So ano po yung ating enabling objectives? Number 1 po is kilalanin po yung mga economic benefits or mga oportunidad sa rabbit farming industry. Pangalawa po is talakayin yung present status ng rabbit industry dito sa Philippines and particularly po dito sa Bicol region. Pangatlo is maipaliwanag yung tamang pamamaraan sa pag-aalaga ng rabbits. Okay po. So, sino po yung participants or target participants natin dito? This is open to all online viewers. Okay po, na gusto pong mag-engage dito sa rabbit farming industry. Sa rabbit farming industry. Okay po. And as of now po, meron na po tayong 200 plus registered participants. It is just a manifestation po na marami po yung gustong mag-engage sa rabbit farming. So, job well done po sa mga taga. Hindi lang po ito sa Bicol region, pati na rin po sa ibang lugar dito sa Pilipinas. Meron po ako doon nakitang taga Baguio and Cagayan and from different agencies po. So, ang ating schedule of activities for today is 1:30 to 2 o'clock p.m. Magkakaroon tayo ng opening preliminaries. And then from 2 to 3 p.m., magsisimula na po tayo sa talakayan sa introduction to rabbit farming. And itatakal po natin dito yung economic benefits, mga opportunities po sa rabbit farming,
yung present status or situation po ng rabbit industry dito sa Philippines and sa Bicol region. Housing rabbits, feeding requirement of rabbits. Okay po. And may invited resource speaker po tayo dito na handang-handa na po sa kanyang discussion. Pero okay po. So, from 3 to 4 po, magkakaroon tayo ng talakayan sa breeding strategies for rabbits, proper management practices for rabbits. And then, pagkatapos naman po noon, ay magkakaroon tayo ng open forum kung saan po, kung may mga questions po kayo sa ating resource speaker, pwede po kayong magtanong by typing po doon sa ating comment section yung inyong mga questions. Ano po? And then from 4:30 to 5 p.m., magkakaroon tayo ng closing program, short closing program. Okay po. So ito po yung binubuo ng composition ng training management staff. Of course po, si Ma'am Elsa A. Parrot, overall supervision. Technical supervision po si Ma'am Vivian V. Carable. Our CDMS Chief, Dr. Franklin Bell TEC. And of course, ang ating team po, Ma'am Melba Bonafe, Joy Caolabios, yours truly, and Marjan V. Ramboyong. Po. So, thank you so much. Okay. So, sa ngayon po, alam ko po na excited na po kayo na matuto sa rabbit farming industry. So, ipapakilala ko po sa inyo ang makakasama natin na resource person for today. So, he is the Vice President for External Affairs of Bicol Rabbit Breeders Association, Youth Leadership Award given by St. Therese of the Child Jesus Parish. He specializes practical rabbit farming for 3 years and attended various trainings and seminars about rabbit farming. He graduated from Ateneo Dinaga University with a bachelor's degree in business administration, major in financial accounting. Also, he completed his master's degree in business administration at University of Nueva Cáceres. He is currently pursuing his doctorate on business administration at Ateneo Dinaga University. At present, he is working as an administrative assistant 1 at Central Bicol State University of Agriculture. Without further ado, please all welcome Mr. Eric T. Agimata. Sir Eric. Okay, so good afternoon po sa mga viewers natin. Yan. Before po ako mag-start ng ating presentation, I would like to thank yung mga team na composition ng ATI Region 5 para sa magandang event na ito. At sigurado po ako marami kayong matututunan sa presentation natin. At while setting up yung presentation, yan, ito na po, i-flash natin, sir. Okay. Okay, sige po. Malinaw po ba ang audio natin? Sige.
Okay, so I guess okay na, no? Nakaset up na tayo. Sige. So let us start. So ang ating topic for today is pangangalaga at produksyon ng kuneho, patok na negosyo. Okay? So let me first start with enter. Paano mag-enter? Ito. Ano ka mag-enter? Okay. Na-next ako. Okay. So yan. So first, introduce ko muna yung aming grupo. Ang aming grupo ay ang Bicol Rabbit Breeders Association. Okay, so na-organize ito noong April 20, 2020. So, ang una po naming strategy is tipunin yung mga rabbit breeders na magkakalapit para mas maging organized ang grupo at mas mapadali ang pagtutulungan ng mga ito. So ngayon po, since na pandemic at medyo mahirap magtipon-tipon, ang isa po sa aming tinataguyod ay isang decentralized strategy. Meaning, kung makakabuo town by town ng grupo para mas madali ang support ng ating national government ay mas maganda. So sa ngayon po, meron po kaming ino-organize na mga activities para mas mapalawak ang kaalaman ng pagkokoneho dito sa Bicol Region. Katulad nga po nitong seminar sa ATI, at ito ay makakatulong para mas mapaganda ang rabbit industry ng Bicol Region. Okay? Then, next is yung aming linkages naman. Ako po ay ang may-ari ng The Rabbit Naga City, which is located in Zone 7, Cararayan, Naga City, established last March 18, 2018. So, 3 years na po kami. Ano po ba yung aming mga ino-offer? First, of course, is yung rabbits. Okay? So, yung rabbits po as breeding stocks or rabbit meat. Yes po, ang rabbit po ay kinakatay at ginagawang meat. Mamaya itatakal natin yan. Okay? Then we also offer cages, grasses, and yung iba't iba pang mga complementary products na ma-associate nyo sa rabbit industry. So ano ba ang pagra-rabbit? Okay? Sa English, ito ay tinatawag na cuniculture. Okay? Ito ay isang agriculture practice ng pagbe-breed at pagre-raise ng mga rabbits na ang purpose ay para sa meat production, fur production, or wool production. Ito ay kinakarne para sa ginagawang tela at ginagamit ang mga pelt or yung balat nila sa iba't ibang mga kagamitan. Okay? So ang rabbit farming ay matagal na dito sa atin. Actually, hindi lang natin to na-acknowledge dahil siguro mas common sa atin na ginagawa itong pet. Pero sabi ko nga kanina, dalawang klase ang purpose nito. Isang pang pet at isang pang meat. Okay? So ano nga ba ang scientific name ng rabbit? Oryctolagus cuniculus, a hair-like digger of underground passages. So nakikita nyo po sa picture yan, cute na cute. Meron po dyan 3 rabbits na magkakatabi. So ganyan po yung common na nakikita natin na rabbits, di ba? Okay? So a bit of history ng rabbits. Dati po nagsimula ang rabbits sa European countries na mga wild lang po sila. About 4,000 years ago sa tinatawag na Iberia or ngayon ay Spain. Okay? Then yung mga Phoenician merchants sa Iberia na tinatawag na Isepam M, which means land of the rabbits, sila po ay nag-transport ng mga rabbits sa iba't ibang lugar. Okay? Hanggang sa ito ay mapalawak during the Romans nung pumunta sila sa Spain nung Second Punic War around 2nd century BC. Doon naman ay pinalawak nila at nalaman nila na pwede pala itong gawing karne or source of protein. Okay, so makikita nyo po sa presentation, ang earliest po na painting na merong rabbit sa itsura nito is noong 1530. Okay? Then the domestication of rabbit is believed to began during the yung mga monks ay ginamit ito sa
kinulong sa cages at ginamit itong pangkarne. Okay? So rabbits and hares are lagomorphs. When we say lagomorphs, ito yung mga small na mammals na nagbo-burrow. Ito po yung sample niya. Yung puti is the rabbit at ito ay yung sa baba naman ay picas. Okay? During that time, lagomorphs are originally classified as rodents or kasama po sila ng mga daga, hamster. But in the year 1912, pinaghiwalay sila at dinivide as rabbits and hares at yung mga rodents. So sa ngayon po, magkahiwalay na po ang classification nila at yung mga lagomorphs ay nakapokus na ngayon sa rabbits and hares. Okay? In the Philippines naman, during the World War II, ito ay dinala sa atin ng US Peace Corps and some religious missionaries para gawing source of meat dahil sa food scarcity during the World War. According kay Ma'am Angie Veneracion ng ARAMP noong 2017. Okay. So, why rabbit farming? So, sa mga tao na ngayon pa lang nakarinig ng idea ng rabbit farming, ito po yung ginawan ko ng SWOT analysis kung bakit natin kailangan mag-enter sa rabbit business or rabbit farming at kung ano yung mga dapat nating iwasan. Okay? So, isa sa mga strength nito ay pagiging prolific breeders. Ano ba yung prolific breeders? Ibig sabihin, napakabilis nila magparami. Actually, isa ang rabbit sa pwede makapagtapat sa number of weight or kilograms ng pork. Kaya sinasabing pwede itong maging alternative na karne against sa ASF. Kasi alam naman natin ngayon na grabe yung ASF tumama sa Pilipinas. Okay? Then, low capitalization. When we say low capitalization, konti lang po yung puhunan na kailangan nyo. Actually, pwede nyong magsimula sa 2 pares. Then, yung mga cages na ay pwedeng gawin gamit yung mga indigenous materials. So, para mas mura lang ito at makamura kayo. Okay? Then, mamaya, i-discuss pa natin ng maigi ito. Low feed consumptions with alternatives. So, ito po yung pangatlong strength kung bakit kami pumasok sa pagrarabbit. Kasi mababa po yung feed consumption. At meron po mga alternatibong pakain para mas mapaganda ang rabbitry. Katulad ng mga damo, mga madre de agua, at iba pa. So, mamaya, i-discuss din natin yan. So, this is more of an overview. Okay? Then, next is minimal space requirement. So, hindi po natin kailangan ng napakalawak na lugar para mag-alaga tayo ng rabbits. So, actually, kailangan lang natin ng almost 2 feet by 2 feet na kulungan or mas maliit pa. Depende sa breed na aalagaan natin. Kaya, napakaliit lang talaga ng spasyo na ma-occupy nito. Okay, then next is the less management requirement. When we say less management requirement, hindi mo kailangan bantayan, hindi mo kailangan balik-balikan yung ating mga alagang kuneho. Dahil nagsasarili silang linis ng katawan para mga pusa at nagsasarili silang alaga ng kanilang mga anak. Okay, so ang gagawin natin, for example, may trabaho tayo, magbibigay tayo ng pagkain sa umaga, magbibigay tayo ng pagkain sa hapon. At syempre, hindi na rin natin i-discount yung maglilinis din. Pero napaka-less ng time na i-consume mo sa pag-aalaga ng rabbits compared sa ibang livestock. Okay? Then, easy waste disposal. Kung yung ibang mga livestock ay kailangan natin ng maglinis para hindi mangamoy, ang rabbits po ay isahang linis lang, then next naman na araw, pwedeng-pwede yon. Okay? Then, yung waste disposal nito, since na walang tapon ang rabbits, yung mga poops niya or yung mga waste nito ay pwedeng gawing fertilizer or pataba sa mga halaman. Pwede rin itong ipakain sa mga bulate at ma-decompose. Okay? Then, isa pa is, sa strength niya ay quiet animals. Okay? Unlike sa ibang livestock, pag gutom na, maingay na. Okay? Kung minsan, yung halimbawa, aso, yung iba natin mga alagas hayop, ang aso ay maingay at nakakadisturbo sa katabi niyang mga bahay. Pero ang rabbits po, actually hindi ko nga alam kung ano ang tunog ng rabbits kasi napakatahimik nila.
kahit katabi ng kulungan niyo ng rabbits ay kwarto, hindi kayo madidisturbo nito. Okay? Then, ang isa pa sa strength is, meat is high in protein and other nutrients. So, ito po yung pinakamaganda rito. Ang isa sa highest protein na livestock ay rabbits. Okay? So, kung para sa mga kaalaman ng iba, kung ang chicken po ay ang white meat niya ay nasa breast lang at yung iba, yung wings, yung legs, ay red meat na. Ang rabbit po, buong meat niya ay white meat. Okay? So, ganun po siya ka-healthy. Okay? Mamaya po, ipipresent natin yung mga nutritional facts na meron sa rabbit meat. Okay? Then next, syempre hindi lang po tayo kailangan mag-focus sa strength. Kailangan din po tayong maging open sa mga weaknesses para at least kung gusto niyong pumasok sa rabbit farming ay alam na po natin kung ano yung mga possible nating ma-encounter. First is prey animals can easily be disturbed. Since po na sila ay prey animals, sila ay madaling ma-stress. Okay? Kasi common sa gubat, sila po ay hinahunting talaga ng mga ibang hayop. So sila po ay matatakutin. Okay? So kung maingay yung lugar nyo, kailangan po silang ilayo sa maingay na lugar. Or kung hindi naman, katulad nun sa amin, kasi nasa city kami, normal talagang maingay sa city. So ang ginagawa po namin, pinapaandaran po namin ng sounds. Okay? Yung sounds na yon ay magsasanay sa kanya para hindi ito ma-disturb. At para kung sakali may bisita man or may dumaan man na may ingay na truck, ay hindi sila masyado ma-stress. At pangalawang weakness naman ay high mortality when hit by diarrhea. So ito po yung common na problem sa pagra-rabbit. Isa sa mga weaknesses niya ay diarrhea. Pero wag po kayo mag-alala kasi dahil sa maraming nang nag-aalaga at maraming nang may experience na kung bakit nagkaka-diarrhea ang mga rabbits, nasusolusyonan po ito sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga forages. Okay? So, pwede po itong bigyan ng mga grasses para maiwasan ang pagkakaroon ng diarrhea at eventually magkaroon ng mortality sa inyong mga rabbitan. Okay? And meron din po tayong mga gamot ngayon na pwedeng gamitin na anti-diarrhea. Mamaya po, i-discuss natin yon sa later part ng ating presentation. Then, pangatlong weakness is poor mothering ability when breed early or not in mature age. Okay? Since po na yung maturity age ng rabbits ay kailangan mong makuha muna before mong i-breed ito, kailangan po nating i-observe ang proper weight niya, proper age, para maging mas magandang mother siya sa kanyang mga alaga. Okay? Kasi kung hindi po ready ang ina, kahit naman siguro sa tao, pag hindi ready, napapabayaan niya ito. So, dapat po, alam natin kung kailan ito pinanganak para mabilang natin kung 6 months na ba talaga siya, kung tama ba yung pangangatawan niya, kung okay ba yung kanyang postura. Okay? Then, weakness naman na pang-apat, introductory price is high because of unbalanced supply and demand. Okay, ito yung isa sa mga maraming nagsasabi, ako nakikita mga posts sa Facebook, sa mga groups, na, sir, ang mahal naman ng rabbits. Isa po ito actually sa weaknesses na nakikita namin ngayon. Okay? But our team is trying hard na magkaroon ng balance na supply at demand. Okay? So, ibig sabihin, hindi lang po tayo magsusupply na magsusupply. Kailangan din natin mag-create ng demand. So, paano ba yon? Common na sagot, law of supply and demand daw. Pero paano ba magkakaroon ng law of supply and demand? Okay? Isa na po itong ginagawa nating webinar. Kailangan po natin, para makapag-create tayo ng demand, ay kailangan natin ng awareness. So kung alam ng mga tao na kinakain pala ang rabbits, so pwede magkaroon ito ng demand. And regarding naman sa supply, kung tayo naman ay mag-aalaga at magsusupply ng mga rabbits, so magkakaroon tayo ng additional income. So ito po yung, minsan kasi, grabe yung diferensya ng supply at ng demand. Minsan, bigla ang dami yung hanap dahil may activity or may event
at walang maisusupply. Minsan naman, marami yung supply, pero dahil hindi naman peak season, so yung demand ay mababa. So paano ba natin yon, or ano ba yung ways para hindi tayo matambakan ng mga rabbits? Ano ba yung mga processes na pwede natin gawin afterwards? Okay? Tayo ba ay nakapokus lang sa dress, or baka kailangan natin siyang i-process? Okay? Para mas mapalawig ang buhay nito at mas magamit natin ng mas matagal. Okay? Then next is the opportunities. So since na yung DA ay ini-endorse ito as substitute for meat, so ito ay napakalaking oportunidad para sa atin na pasukin ang negosyong ito. Dahil sa negosyong ito, since na introduction stage pa lang ang rabbit, marami pa pong mga naghahanap at nag-i-invest dito. Okay? So mas magandang mauna tayo para at least gamay na natin, at kung sakaling makahanap tayo ng ibang at makapag-create tayo ng mga demands, ay pwede tayong magkaroon ng magandang negosyo. Okay? So, according kay Secretary William Dar, pwede daw itong maging alternative meat. Yun ay nagsimula noong 2019. So, nung kasagsagan nung ASF. Okay? Then, number 2 is high demand of breeding stocks. Okay? So, breeding stocks ang kalimitan na hinahanap ngayon. Ibig sabihin, yung mga magsisimula na mag-rabbit, nag-i-invest ng mga magandang breeding stock para maging foundation nila ng stocks at mas maging maganda ang kanilang farm. Okay? Bakit? Kasi kailangan po natin ng magagandang stocks para mas maging maayos ang ating breeding. Okay? At yung production ng meat. Kasi may mga ibang rabbits na matagal siyang lumaki compared sa iba. So mas maganda na ang hanapin natin ay yung mga gandang breeding stocks. Okay? Pangatlo, imported rabbits can increase genetic pool of rabbits. Okay? So, ngayon po, may mga nag-i-import na po ng rabbits. Okay? Galing sa Indonesia, sa US, galing sa Europe. So, meron na pong pumapasok sa atin. Kasi yung mga commonly na mga maliliit na rabbits na nakikita natin, ay lumiliit sila dahil sa inbreeding. Okay, when we say inbreeding, paulit-ulit na binabalik yung genetic pool nila sa isang rabbit. So, ang mangyayari, liliit po yung carcass nila at hihina yung kalidad ng ating mga kuneho. So, isa sa opportunities ay itong mga imported rabbits na magbibigay ng bagong genetic pool sa ating mga rabbits dito sa Pilipinas. Okay? So, opportunities is new in the market. So, marami pang pwedeng mangyari sa rabbit market dahil bago pa lang ito. So kung magsisimula ka ngayon, maaring marami pang pagpuntahan ito. For example, konti pa lang po ang meron ditong nagtitinda ng rabbit meat. Konti pa rin ang nagpa-process nito. Nakakita na ba kayo ng mga nakaboteng rabbits? So yung mga ganong oportunidad ay kailangan nating isaalang-alang sa pagpapasok ng rabbit farming. Dahil pwede itong maging isang patok na negosyo. Okay? Threats. Okay? So ano ba yung threats na pwede nating ma-encounter? High market price. Sabi ko nga kanina, isa sa mga kahinaan nito sa ngayon, dahil kulang yung supply at kung may mag-demand man ay ang taas ng demand, hindi balance ang supply at demand, ang mangyayari ay mataas ang price per kilo. Pero ang objective po namin is i-level ito sa kilo ng baboy. Okay? Para naman maging consumable ito kahit sa mga ordinaryong mga Pilipino. Okay? Then second, ito importante ito isa sa threat dito sa Bicol region dahil daanan tayo ng mga bagyo ay typhoon and other weather conditions. Okay? So nung nakaraang nung last year, dinaanan po tayo ng 3 sunod-sunod na bagyo. Okay? So kung sabi ng iba, pwede maglagay ng kulungan ng rabbit sa ilalim ng mga puno ng kahoy, sa mga shady areas. Dito po sa Bicol ay dapat ayusin natin ang housing facilities ng mga rabbits. Hindi naman sinasabi na kailangan itong konkreto, pero at least yung resistant sa typhoon. So kung Bicolano kayo at lagi kayong nakaka-experience ng bagyo, so alam nyo na yung sinasabi ko. Okay? Depende kung anong klaseng typhoon or anong klase ng lakas ng bagyo na tumatama sa inyo.
Okay, sa mga lugar nyo. For example, sa may mga viewers tayo na nasa Batangas, minsan lesser yung dumadaan dyan sa area na yan compared sa Bicol. Pero kung nandun naman tayo sa Catanduanes, kasi marami tayong nanonood din sa Catanduanes, sila ay halos lagi-laging merong dumadaan na masamang panahon. So, why not invest sa medyo maganda-gandang housing facility? Okay? Then, third one is entry of disease from other countries caused by imported rabbits. Sir, di ba sabi mo kanina, opportunity yung pagpasok ng imported rabbits? Yes po, kasi pinapataas nun ang genetic pool. Ibig sabihin, mas maraming lahi na pwedeng magpalahi sa mga rabbits natin dito. Pero threats din to dahil yung biosecurity. So, since nagaling sila sa labas, katulad ng mga hemorrhagic diseases, pwede itong pumasok sa Pilipinas at makahawa. Sa ngayon po, ang Bureau of Animal Industry ay meron ng ginagawang paraan para makontrol ito. So dati, kung madaling makapasok yung mga US line ng mga rabbits dito sa Pilipinas, ngayon po ay meron ng mga certifications at mga test, clearance at quarantine procedures na ginagawa para mas maging safe ang ating mga rabbits dito sa Pilipinas at hindi mapasukan ng ibang mga diseases. Okay? So yun po yung SWOT analysis on bakit nga ba rabbit farming. Okay? Next is, sir, legal ba yung rabbit farming? Okay? So maraming sasabi na against ito sa parang animal abuse, parang ganyan. Ang tamang sagot po ay yes po. Legal po ang pagkatay ng rabbits. According sa Republic Act 8485 or Animal Welfare Act of 1998, amended by RA 10631, sa Section 6, the killing of any animal other than cattle, pigs, goats, sheep, poultry, rabbits, carabaos, horses, deers, and crocodiles is likewise hereby declared unlawful. Ibig sabihin, kung wala dito sa mga listahan na to at kinatay nyo, yun po ay unlawful. Pero kung nandito, katulad ng pigs, goats, yung mga poultry, rabbits, kung nandyan sa listahan na yan, ay lawful siya. Okay, medyo may nag-comment kasi nito, ang pakasulat sir ng batas, medyo negative positive. Okay, so let us understand na yung mga nakalista dito, mga pangalan, ay yun yung mga pwedeng katayin. Okay? Pero, sabi nga niyan sa Section 6, through humane procedures at all times. Siyempre, may mga humane procedure. Ibig sabihin, hindi ka naman bigla ka lang mangsasaksak ng mga hayop, kundi meron talagang right way para gawin ito. Okay? Kasi kahit naman anong hayop, pag bigla mo lang binatukan, tapos yun talaga, animal cruelty yun. Okay? At para naman makasabay dun sa international standards, ang US Department of Agriculture 2010, the Food Safety and Inspection Service reports that because rabbits and poultry are nearly the same size, pinag-iisa po sila sa pagkatayan. Okay? So yung abattoir para sa mga manok at rabbits ay pinagsasama nila sa US. Okay? So even talaga, kahit sa US man or kung saang lugar, legal naman talaga ang pagkatay ng rabbits. Okay? Sir, saan na ba nakarating ang pagkakatay ng rabbits sa ngayon? Okay? So, sa ngayon po, ang National Meat Inspection Service under ng Department of Agriculture ay meron pong ginagawa yung RRR number 645. Ito po yung public consultation on the draft administrative order on the guidelines on humane slaughter and meat inspection for rabbit for food, of rabbit for food. Okay? So, sir, meron na rin po talaga palang ginagawa yung ating gobyerno. Okay? Ito po ay latest lang po ito nung June lang to. June 29, 2021. So, ito po ay isang week-long activity na kung saan inaayos kung ano ba yung talagang human way. Paano ba talaga natin kakatayin yung rabbits? Para naman sa safety ng mga consumers. Okay? Pero sa ngayon po, based po dun sa usapan, sa ngayon, since nawala pa naman, so ang pinaka-safe
na gawin is yung pinaka-hygienic way ng pagkatay ng rabbits. Okay? Then, since na nagbigay na tayo ng idea about sa rabbits, ito naman yung mga common terminologies na pwede nyong marinig mamaya sa mga susunod na presentation. Okay? When we say buck, ito yung lalaking rabbits. Okay? When we say doe, ito yung babaeng rabbits. Yung sire ay yung tatay na kuneho. Okay? So, pag tatay na, sire na. Pag ina na kuneho, dam. So, kits, yung mga bagong panganak na kuneho o yung mga baby na kuneho. Breeding, ito yung pagtatalik or pag-mate ng dalawang rabbit for production purposes, para dumami sila. So, we breed rabbits. Palpation. After breeding, sa ika-11 to 14th day ng mga rabbits, after mating, pwede nyong kapain yung tiyan niya at tingnan kung possible bang buntis yung rabbits. Ang tawag sa process noon ay palpation. Okay? May malaubas dyan na bilog-bilog sa tiyan nila, which is a possible sign na positive yung mating na ginawa natin or yung breeding na ginawa natin. Then, after 30 days, magkakaroon ng nesting. Okay? Ito yung paggagawa ng pugad ng kuneho. So, kumukuha sila ng mga damo at kung ano man na may access sila at tinitipon nila sa isang sulok para gawing nest or pugad at doon sila manganganak. Okay? So, yung bang kuneho, pag nanganak itlog, hindi po. Nanganganak po ang kuneho na parang mga aso. Okay? So, parang mga daga. Okay? So, mamaya papakita po natin yung image kung ano yung itsura ng baby na kuneho, yung kits. Okay? Handling. Ito naman yung panganganak, yung araw ng panganganak nila. Handling date. Okay? Gestation, araw na nilalaan sa pagbubuntis. Okay? Weaning, ito naman yung pagwawalay ng kuneho, ng mga anak na kuneho sa kanyang ina. Weaning, pagwawalay. Then, litter, grupo ng anak ng kuneho. Halimbawa, may isang kuneho ng anak, 7 sila, 1 liter size po yun. Okay? Ng mga kits. Okay? So, mamaya, explain naman natin kung meron tayong hindi naintindihan na mas madali nyong maintindihan. Okay? So, let us proceed now sa types of rabbit market. So, sir, saan po ba namin pwedeng ibenta yung aming mga mapuproduce na rabbits? Sa ngayon po, ang pinakamalaking portion po ng ating market is breeding stocks. Okay? So, ang mga rabbiteros po ngayon ay nagpuproduce ng rabbits para gawing breeder ng ibang rabbiteros na nagsisimula pa lang. Okay? Sa ngayon po, yan po ang pinakamalaking portion ng pie or ng circle. Okay? Pero, sa ngayon lang po yan kasi introductory stage. Okay? So, mamaya po, sa mga susunod na circles, babaliwanag ko kung saan ba tayo dapat talaga nakatuon. Okay? So, una, breeding stocks. Pangalawa, pet or show. Usually sa pet shop. Bumibili yung mga pet shop ng rabbits para gawing pet ng mga bata. Kasi common na alam natin dito sa atin na ang rabbit ay ginagawang pet. Okay? And show, meaning parang yung sa show ng aso, nirarampa, tinitingnan, kinikilates para maging mapaganda ang kanilang quality. Okay? Ito naman yung mga show type rabbits. Okay? Then third is yung meat production. So, dito po tayo dapat tumuon. Okay? Bakit nga ba meat production? Dahil po, dun po sa meat production, ito po yung araw-araw na ginagamit ng tao. Kumakain yung tao araw-araw. So, kung masustain natin yung area na to sa meat production, dito po tayo kikita. Okay? And yes po, may kita rin sa breeding stocks. At doon yung medyo malaki ang kita, pero wala po yung sustainability. Ang sustainability po ay nasa meat production. Then next is the laboratory. Okay? Yung mga schools na agricultural schools, yung mga BETMED katulad ng CBSUA, gumagamit po sila ng laboratory animals. Okay? Para gawin nilang mga pang-dissect at tinitingnan at pag-aaralan nila kung ano yung mga parts nito. Okay?
Okay. Okay. Okay, so excuse me. Okay, so next is the triple bottom line in rabbit farming. So, sir, ano ba yung pinaka-importanting part ng rabbit farming? Okay? First is genetics. Okay? Then second is feed management, rabbit husbandry or management. Okay? So mamaya di-discuss natin kung bakit 'yan. Yang tatlo ang magiging susi para sa isang productive at efficient na rabbit farming. Okay? So let us now proceed sa genetics. Okay, sa genetics po, meron po kasi tayong two types of rabbits. First is the pet types. Sila yung mabalahibong mga rabbits na common ay maliliit yung katawan pero malalago yung balahibo. Sila po yung mga pet type rabbits. Mamaya po ipapakita ko yung mga litrato nito. At yung second type po ay meat type rabbits. Okay, according to their purpose, yung meat type rabbits naman ay sila yung malalaki yung carcass at commonly na malaki yung muscular content or protein sa katawan, kaya sila yung common na kinakatay. Okay? So, ito yung pet type rabbits. Okay? Ito yung English Angora. Commonly po, yan, cute na cute. Okay? So, kung ngayon pa lang kayo nakakita, napaka-cute po niyan. Fluffy, malaki ang wool. So, malaki po yung undercoat niya, tapos malambot. And it requires attention po na maging clean dahil sa kanyang mga cottonly-like na mga fur. Okay, ang lifespan po nila is 5 to 8 years depende sa pag-aalaga at ang matured weight is 3 to 3.5 kilograms. So ito naman po yung lion heads. Kung sa aso, ito naman yung mukhang chow-chow. Okay? So ito po yung lion head rabbits na makapal po yung fur sa bandang mukha niya na nagmumukha siyang leon. Okay? Same lifespan is 7 to 10 years. Matured weight is mas maliit siya, 1.1 to 1.7 kilograms. Okay? Commonly po, marami po sa atin na makakakita nito na makakapal ang balahibo sa mukha na may mga crosses na. Okay? So, sa Bicol po, marami pong may mga crosses na ganito kasi cute po talaga sila. Okay? Next is checker giant. So, ito po yung checker giant na makukumpara po natin sa Dalmatians. Okay, kung sa aso parang Dalmatian siya kasi may mga black siya, okay? So para siyang may mga patches na black. Okay? So white with black or blue markings along spine, body spot, check spots, colored ears, eye circles. Okay? Mamaya meron pang isang kamukha rin nito. Okay? Ito rin yung parang Dalmatian din. English Spot. Meron siyang medium-sized breed na may mga distinct color ng mga spot din. Halos parehas ng checker giant. Pero makikita niya na bilog-bilog siya. Okay? So, para siya mga ring lights. Okay? So, ang lifespan po nila is 5 to 8 years. Then, matured weight is 2.2 to 3.6 kilograms. Okay? So, kung mahalata nyo po, nasa category itong pet type dahil sa kanilang maliit na pangangatawan na carcass, pero pwede rin po itong karnihin. Actually, lahat naman pwede naman karnihin eh. Kaya lang, ang laban po kasi natin dito is alin ba yung pinaka-ideal na carcass weight ng ating mga alaga na kung ano yung purpose nito. Okay? For meat. Okay? So, ito naman po ay English Lap. Okay? So, ang English Lap naman ay isang large breed na rabbit na may mahabang tenga. 21 to 32 inches ang pinakamahaba nito. Okay, so cute na cute po niyan. So makikita nyo na isa po ito sa pinaka-unique na rabbit na nakikita ko kasi dahil sa kanilang tenga. Okay, so ang lifespan niya is 5 to 8 years. Mature weight is 5.4 kilograms. Okay, so ito naman po ang pet type na Holland Lap. So ang Holland Lap rabbits are small breed that have short, stocky, and almost boxy type, somewhat resembles that of a bulldog. So maliit po siyang klase ng rabbit na yung makikita mo yung tenga na bagsak. Okay? Next is the Netherland dwarf. So ito naman yung
Netherland dwarf na makikita nyo na yung mata niya parang mata ng kwago. Okay, yung ears niya ay maliit. Okay, so very compact yung parang naka-shrink in yung kanyang katawan. Yan. So ang weight niya po is 0.5 to 1.1 kilograms. Approximately, ganyan po siya lumalaki. Okay? So ito naman po, pet type rabbits, Flemish Giant. So ito po yung, kung nakapanood kayo ng Jessica Soho, ito yung mga sinasabing mga malalaki daw na rabbits na pinakita doon. So yung Flemish Giant po ay isang pet type. Sir, bakit ba pet type yung Flemish Giant? Eh, malaki naman sila. Pwede naman silang karnihin. Yes po, malaki yung mga Flemish Giants, kaya nga giant sila, pero yung meat to bone ratio niya ay grabe ang pagkakaiba compared sa mga medium breeds. Okay, anything po na may giant ay hindi po pwedeng katayin dahil mas malalaki ang kanilang mga bone structures compared sa meat. Okay? Kung sakali magpapalaki ka ng Flemish Giant, mas unang lalaki ang mga bones nila compared sa magpuproduce sila ng muscular na protein sa kanilang katawan. Ibig sabihin, kung meat production, lugi ka kasi mas unang lalaki yung kanilang mga bones compared sa meat. Okay, usually ang kilo po nila is 4 to 8 kilograms. Okay, so maturity age is 8 months to 1.5 years or 1.5 years. Okay, so let us now proceed doon sa mga meat type rabbits. Ito po yung isa sa pinakasikat na meat type rabbits, ang New Zealand White. So, commonly, sila yung mga albino rabbits. Ano? So, sila yung mga tinatawag na snow white rabbits. Dahil sa kanilang snow white na fur at albino naman dahil sa red na kanilang mata. Okay? Red eye white. Yan, minsan ganyan yung sinasabi. Ito ay dahil sa genetic deviation ng kanilang component sa genetics. Okay? So, ang lifespan po nila is 5 to 12 years. Matured weight is 3.5 to 5.4 kilograms. Then, ito yung isa sa mga darling of the crowd ngayon, which is the Californian White. So, ang Californian White ay meron pong 8 spots. Tenga, 2, yung isang pointed nose, at yung 4 na tenga at isang fur niya ay may black din. So, makikita po natin na sa picture, yung Californian White ay halos pabilog na intact. Okay? First, Himalayan rabbits were crossbreed with standard chinchillas. Their offsprings was then crossed with New Zealand rabbits. Kaya nagka-form po ng Californian White. So, makikita po natin na may mga markings siya. Yun yung common na hinahanap na markings eh. 2 sa tenga, 4 na paa, tapos ilong na itim, then buntot na itim. So, 8 spots. Lifespan, 5 to 12 years. Matured weight is 3.1 to 5.4 kilos. Pero sa ngayon po, meron mas mabibigat pa ang Californian Whites na available dito sa atin. Okay, next is the American Chinchilla. Ito po yung halos ika-third sa linyada. With rounded and dense body build, fine hair that is smooth and glossy. Okay, commonly, steel po ang color nila or yung nag-gray-gray. Okay? Sir, pag yung 2 bang chinchilla, pinag-breed mo, ang lalabas ba gray din? Yes po. So, may hirapan ka po magpalabas ng color white kung 2 chinchilla na pure breed ang ginagamit. Dahil yun yung genetic nila. Okay? Steel color. Okay? Pero meron din mga ibang color but not white. Okay? Matured weight is 3.5 to 4 kilograms or higher. Okay, next is the Palomino. Palomino is commonly ganito, brown. Then, ito ay good producer din ng meat dahil sa kanyang magandang carcass size. Then, commonly golden or lynx in color. Lifespan 8 to 10 years. Matured weight is 3.6 to 5.4 kilograms. Okay, so next is the American Sable. Dito po sa Bicol, meron na rin itong nagmamay-ari ng ganitong breed. Okay, ito ay isa sa mga medium-sized rabbits at common po itong ginagamit para sa karne at para sa kanyang fur or yung pelt. Okay, yung pong pelt niya ay sinisave para gawing mga wallets at kung ano-ano pa. Okay, jackets. Mamaya po ipapakita natin yung sample nito.
Okay, so napakarami pong pwedeng gawin sa mga rabbits. Okay, lalo na kung produkto lang naman ang pinag-uusapan. Okay, next is the American Blue. Okay, you can see American Blue, and ang purpose po nito ay pwedeng pang carcass or pang meat, or pwede naman sa kanyang fur. Okay? Sila ay with sweet temperament, madaling alagaan, at magagaling na mga does. Kaya karamihan, American Blues yung pinipili dahil sa good mothering ability nila. Okay, lifespan is 5 to 8 years, mature weight is 4 to 5.4 kilograms. Okay, syempre depende sa alaga. Okay, so body type of rabbits. As you can see, ang una po is yung commercial. So makikita niyo yung commercial ay katulad ng sa mga Californians. Okay? Yung sa Californians na compact ang build niya, New Zealand, Palomino, yan halos pa-rounded yung likod niya. Then full art naman ay katulad ng English part, Hilden hair. Yan. Then semi-art, katulad ng American Blue, English Lap, halos pa-art yung kanilang katawan. Compact is yung mga Netherland dwarf, yung parang naka-compact or naka-shrink in yung kanilang katawan. Then, of course, itong isa na cylindrical, which is like the Himalayan. Okay? So, selecting a breed. So, nandun tayo sa genetics. Alam na natin yung mga meats, alam na natin yung mga pet types, okay? But there are more pa, syempre. Tamang research lang ang dapat yung gawin. Okay, so paano ba, sir, mag-select ng breed? Kasi kung genetics yung pinag-uusapan. Okay? So kung meat production, punta na kayo sa mabilis lumaki at maganda yung carcass size. Okay? Paano ba pipiliin yung rabbit? Una sa type. Depende kung ano yung purpose mo. Kung purpose mo ba ay meat or pang pet. Okay? So kung meat ka, so yung mga California, New Zealand, yun yung mga tatargetin mo. Kung pet naman, pwede yung mga Angora or Lionhead. Or pwede naman both. Okay? So, isa sa mga kailangan natin i-consider is vitality. Okay? Ang vitality ay yung liksi. Okay? So, mas maganda na bumisita tayo sa mga farms at makita natin kung maliksi ba yung bibili natin mga rabbits. Okay? Then, breeding efficiency. Kung magaling bang breed yung nanay nila, kung marami bang produce. Okay? Excuse me. Okay? Sige lang. Okay? Medyo nasasamid lang. Mahaba-haba na ata yung salita ko. Okay? Then, next is milk production. Okay? So, yung bang nanay niya ay may good mothering ability na nagpapadede sa kanyang mga anak? Kasi yun pong good mothering ability na sinasabi natin ay naipapasa sa kanilang mga anak. Kung magaling mag-alaga yung ina, so magaling din mag-alaga yung anak. Okay? So, ganun po. Pero syempre, depende sa stress na pagdadaanan niya habang lumalaki siya. Okay? So, may proper way kasi ng pag-aalaga na para hindi naman stressful yung kanilang mga kids at maipasa yung good mothering ability na yon sa kanilang mga anak. Growth rate. So, tinitingnan din natin yung growth rate. Sabi ko kanina, yung growth rate ba na mabilis ang gusto mo kasi mas madaming meat na gusto mong i-produce. Okay? Then, longevity is gaano ba katagal mo silang magagamit as production type kung nasa meat. Okay? Kung gaano ba yung lifespan nila. Disease resistance, kung sila ba ay magaling na mag-resist sa mga sakit katulad ng sipon, ng mga stress sa init, gano'n. So, actually, ito pong disease resistance ay nasasanay yung rabbits, okay? For example, kumbaga, nagde-develop sila ng immunity din sa kanilang mga, kung saan sila nakatira, okay? Pero mas maganda pa rin talaga na yung makuha nating rabbits ay sanay sa init kasi kung yung mga rabbits na makuha natin ay kailangan ng aircon lagi, kung nasa Pilipinas tayo, umaabot po tayo ng 35 degrees Celsius.
So, tumataas po ng tumataas yung temperatura natin habang tumatagal. So, dapat po yung nakaka-adapt na sa climate ang kukunin natin. Okay? Next is feed conversion ratio. When we say feed conversion ratio, kailangan po yung pinapakain natin ay nakukonvert niya ng maigi sa kanyang carcass. Okay? Kasi meron pong iba na marami nga kumain pero hindi naman bumibigat. Okay? So, kailangan po yung feed conversion ratio ay maipasa sa mga rabbits natin na alagaan. And mortality rate. So, doon po tayo kumuha sa mga breed na yung mortality rate ay mababa. Okay? When we say mortality rate, halos ka-connection nito yung disease resistance. Okay? Kasi kung malakas ang resistance niya sa mga sakit, most likely, low yung mortality rate ng mga alaga nyo. Okay? So, yun po yung kukunin natin. Okay? And nandyan na rin, syempre, purchase sa mga reputable breeder. Kung meat purpose, dapat yung medium size na breed ang pipiliin natin. Kung fancy naman, yung may mga small carcass, so dapat maganda yung itsura nila since na fancy breed sila or show type. Okay? Then next is the feed management. Okay? Ito yung medyo maganda-gandang usapan. Sir, alam na namin yung gusto namin puntahan. Alam na namin kung ano yung purpose namin. Magpo-focus kami sa pet, magpo-focus kami sa meat. Okay? And alam na namin, sir, kung paano pumili ng rabbits gamit yung genetics nila. Okay? Kasi doon sabi mo kanina, dapat doon sa magandang body type, yung vitality at kung ano-ano pa. Pero ano ba, sir, yung mga kinakain nila? Okay? Before po tayong mag-enter sa rabbit farming, kailangan po nating alamin kung ano ba yung mga pwede at hindi pwedeng ipakain sa kanila. Okay? So, unang-una muna, understand muna natin yung digestion nila. Paano ba yung digestive system nila gumagana? Okay, rabbits have unique digestive system that allows to absorb important nutrients from materials that are indigestible to many other animals. Okay, so kung yung ibang hayop, hindi nila nadadigest yung mga fibrous materials katulad ng mga damo, yung mga matitigas na klase ng mga stalk. Ang rabbit po ay kaya nila yon ma-digest. Okay? Halimbawa, yung leaves. Okay? Halimbawa, yung mga grasses, yung mga napier. So, kahit matitigas yon, kaya po nila yon ma-digest. Okay? After food leaves a rabbit's stomach, it enters a small intestine where many of the nutrients are absorbed. So, dinadigest ito sa small intestine, okay? Sa stomach, then papunta sa small intestine. Yung mga fibrous waste materials leaves the small intestine and is sorted. Okay, so nakikita nyo po dyan, nandyan yung small intestine at yung large intestine. Okay, the hard waste enters the colon and it excreted in pellet form, usual poop. So yung poop po ng rabbit ay mga bilog-bilog, parang sa kanding. So yun po yung usual poop na sinasabi dito. Okay, the remaining undigested food enters the cecum and is broken down by bacteria that live there. So yung cecum po, ayun ang tambakan ng mga hindi pa na-digest na pagkain ng mga rabbits na pwede pang i-digest ng mga bacteria sa loob nila para mas mapakinabangan ng katawan. Okay? Ito po yung mga good bacteria ang sinasabi. Okay, the bacteria of the cecum make it possible for the rabbit to get nutrients from previous fibrous materials that are otherwise would not be able to break down. Okay? So, yung mga materials ng sa cecum ay nilalabas through a pellet form. Okay? This is the cecotropes. So, yung cecotropes po ay kung may makita kayo, yun sa may mga rabbits na parang ubas ang itsura na malambot na itsurang ubas, yun po ay cecotropes. Okay? The rabbit ingest these soft nutrients rich pellets as soon as they emerge from the body known as topography. Okay? So, ibig sabihin ba, sir, kinakain nila yung poop nila? Yes po. Pero yung mga cecotropes lang. Kasi nakikita nila at alam nila na meron pang nutrients na mapapakinabangan dun sa poop na yun. So, hindi ba madumi yun? Pasintabi po sa kumakain. Pero, yun po yung naturalesa ng mga rabbits. Okay? Pero po, very safe naman nila yon.
parang nire-redigest nila kasi parang sayang naman yung mga vitamins na pwede pa nilang makuha dito. It is a great flight cluster of small pellets. Okay? So, normal po yun. And usually po, since na medyo nilulugar naman nila yung pagkain nila noon, madaling araw po nila yung ginagawa. Okay? Kasi yun yung time na mga active sila masyado. Okay? So, sir, ano ba yung ideal diet ng rabbits? So, ito po yung ideal diet ng rabbits. So, 80% of adult rabbits diet should be hay. So, 5% ng pellets, 10% veggies, and healthy treats. Okay? Pero sa amin po, since na more on farming tayo, we give at least 10% of pellets, then grass hays na po yung iba. Okay? So, para mas makatipid. Kasi yung pong mga veggies, for example, anything na veggies na watery ay nakakasama po sa tiyan ng rabbits, pwede mag-cause ng diarrhea. Sir, ibig bang sabihin yung pinapakain namin kangkong, kamote, tops ay bawal sa rabbit? Yes po, dahil po watery yon. Okay, so maraming water content ang mga halaman na yon na pwede mag-cause ng diarrhea. Sir, kaya po pala namatay yung mga rabbits namin dati kasi pinapakain namin ng kangkong, sabi nung aling nasa palengke. Okay, so yun po yung common na dahilan ng pagkakamatay ng rabbits, okay, yung diarrhea. And cause yun minsan ng maling pagpapakain. Okay? So, nutrient requirements. So, yung protein po ay kailangan ng rabbits kasi ito ay yung nagbibigay ng laman sa kanila. Okay? Ito yung nagbibigay ng laki ng carcass nila, ang protein. So, ang crude protein na kailangan nila ay about 12 to 18% dry matter. Okay? So, carbohydrate and fiber. Yung carbohydrate naman po, ito yung source ng energy nila. Okay? And usually, yung carbohydrates ay nasa form ng fiber, which are the grass. Kaya napaka-importante po na magkaroon ng grass yung diet ng ating mga rabbits. Kasi ito yung nagbibigay ng energy sa kanila. And of course, next is fats. Okay? Ito naman yung, since na kailangan ng fats, ito yung parang gasolina nila para matunaw yung magkaroon at mag-produce ng energy, which is fat-soluble vitamins, ang kanilang katawan. Okay? Usually, 2% to 5% DM fat ang kailangan. Okay? Next is vitamins. Okay, so commonly na vitamins na ginagamit is yung vitamin B complex. Minsan tinutusok, minsan tinutusok sa legs or sa may bandang batok sa likod. Pero I suggest na hindi vitamin B ang itusok or ibigay sa mga alaga natin, kundi ang vitamin A, D, and E. Okay, dahil yung vitamin B ay napuproduce naman yun ng katawan nila. Okay, so meron silang way para mag-produce ng vitamin B, pero hindi ng vitamin A, D, E, at K, or pati na rin C. Okay, kasi hindi yun kaya i-produce ng katawan nila. So, mas maganda na yung mga vitamins na rich sa mga A, D, E, K, at C ang gamitin natin ng vitamins para sa alagang mga rabbits. Okay? Dahil sabi ko nga, yung mga vitamin B ay nadidevelop ng mga bakterya nila sa cecum and colon, yung copography or yung psychotropes na sinasabi. So, mostly vitamin B ang components nun. Okay? Then, minerals. Yung minerals naman ay yung pag-absorb ng mga calciums. Okay, like yung salt, pwede yun. So, sir, pwede bang maglagay ng salt sa pagkain nila? Opo, pero a pinch lang every week or every 2 weeks. Okay? Then, water. Syempre, lahat naman tayo kailangan ng water. So, kailangan din nila ng tubig. Okay? At dahil dyan, magsha-shoutout muna si Ma'am Joy. Yan. Si Ma'am Joy magsha-shoutout sa ating mga viewers. Yan, para So, sa ating online participants, online viewers na hindi pa po nakakapag-register sa ating Google link na nakalagay po sa ating teaser ad po ng pangangalaga at produksyon ng Connect. So, kindly register na po and shout out muna po tayo sa ating mga online viewers all throughout the Philippines.
start with Josevan Romo, watching from Cagayan Valley. Hello po, Sir Josevan. From May River. Hello po, from Camarines Sur. Basil Layosa. Good afternoon po. Maloni Indico Piano from LGU Presentacion. Hello po. Happy watching. And then po kung may mga questions po kayo sa ating resource speaker, kindly type na lang po sa ating comment section. Tapos po mamaya sa ating open forum I will be happy to read your questions po, and yung ating RP po ay i-address po isa-isa yung inyong mga questions. So abusuhin po natin si Sir Eric ngayong araw kasi pag wala na po siya, hindi niyo na po siya matatanong. Okay po. And then si Ma'am Elma Efa from Talisay, Camarines Norte. Hello po. Carlo Dagsaan from Camarines Norte. Hello po. Happy watching. Agri Corner. Sorsogon, a member of 4-H Club. Hello po sa mga 4-H Club members ng Sorsogon. Manuel Madrid from Naga Camarines Sur. Good afternoon po. And of course po, i-shout out ko din po ang president ng CBSUA, Sir Alberto Napere. Hello po, sir. And kay Sir RG Piano Belaro, good afternoon and happy watching. And remind ko din po na yung mga 247 and more and counting na participants po natin, kindly comment po yung inyong mga pangalan sa ating comment section po para po ma-monitor po namin na nag-attend po talaga kayo dito sa ating seminar. Not for the sake of the certificate, iisa-isahin po namin yung mga pangalan nyo doon sa mga nag-pass ng kanilang registration form. So at this point, siguro ready na po si Sir. Okay. Okay, sige. Thank you, Ma'am Joy. Napakabilis ng iyong pick up kanina, no? So, shout out po especially sa president po namin sa CBSUA, si Sir Alberto Naperi. And sir, good afternoon po. So, let us now proceed with the classes of feeds. Okay, na pwede nating ibigay sa mga alaga nating mga kuneho. Okay, first is the concentrate feeds. Okay, ito po yung mga common natin na nakikita na mga rabbit pellets or milled pellets na available sa market. Okay? So, pwede po itong mga rabbit pellets mismo. Or sa amin po, actually, ginagamit po namin is yung hog growers kasi mas mura ito kumpara sa rabbit pellets. Pero of course, since na may mga rabbit pellets na, noon kasi wala pang mga rabbit pellets, unlike ngayon, ang dami na nagsusulputan ng mga rabbit pellets. So, ang ginamit namin at nakasanayan ng aming mga rabbits ay yung hog growers. Okay? Yun naman po ay epektibo din. Pero syempre, may ibang classification din kung gagamit kayo ng mismong mga rabbit pellets. Okay? Then, dry roughage. It includes hay and straws or yung mga, kung nakikita nyo po, yung pinagtabasan po ng mga ani, yun po yung rice straws. Pwede po yung kainin ng mga rabbits. High in fiber but low in digestive nutrients. So, since na mataas po yung fiber niya, magkakaroon ito ng starchy feeling sa tiyan ng mga alaga natin. So, ito ay, pagbibigay nito ay nakakatulong para ma-digest ng maayos yung mga pagkain, lalo na yung mga pellets na binibigay natin. At maiwasan ang diarrhea. Okay? Then, succulent feeds, ito naman yung mga green stage or yung mga grasses or vegetables. Pero sabi ko nga po, yung mga vegetables ay binibigay po at a very minimal amount. Okay? Hindi po araw-araw. Okay? Yung mga green stage naman ay yung mga grasses, for example, yung mga napier, yung guinea grass, and dito rin nakaklasify po yung ating mga ginagamit na mga legumes. Okay? Katulad ng mga madre de agua at yung iba pa. Okay? Mamaya po, ipapakita ko kung ano ba yung mga klase na pinapakain para maging pamilyar tayo. Okay? So, ito po yung percentage ng protein na kailangan ng ating mga kuneho. Kung ito ay pang maintenance or yung pang breeder, kailangan po ng at least 12%. Okay? Then, growth rate stage, babies to market stage is 16%. Okay? Then, pregnancy, 15%, lactation is 17%.
According po ito sa BC4H Canada noong 2009. Okay? Then ito po yung feeding program na ginagamit. Okay? So ito po yung feeding program na halo po ang pellets or feeds at ang grass. Okay? So sa day 1 to day 14, gatas muna galing sa ina ang ginagamit na pampakain sa mga alagang kuneho. Usually, yung ina na ang nag-a-assist sa kanyang anak. Okay? Lalo na yung mga magaling na ina na mga kuneho, sila na mismo yung nagpapadede sa kanilang mga anak. Okay? Then, ika-15 to 29th day, gatas at konting feeds na may konting damo. So, hindi pa namin masyadong kina-quantify, pero at least small amounts ang kinakain nila para masanay sila sa damo. Dahil kapag winalay sila, kailangan pong sanay na yung tiyan nila sa mga pellets at sa mga damo. Hindi lang sa gatas ng ina. Okay? Umaga po yun at hapon. Then sa ika-30th to 60th day, 25 grams ng feeds sa umaga at 50 grams na damo sa hapon. Actually po yung damo is pwede nating ibigay ng unlimited. Sa amin po, hanggang mayroong damo, lagay lang kami ng lagay kasi sila naman ay kain lang din ng kain. Okay? Then umi-stop naman sila kung tama na or full na sila. Okay? Pero hindi po namin advise na i-ad libitum ang mga pellets. Kasi po, pwede itong mag-cause ng diarrhea at hindi sila matunawan ng maayos. Okay? Sa ika-61st to 90th day, 50 grams po ng pellets ang kailangan at 100 grams ng damo or unlimited. Sa ika-91st hanggang sa ika-180th days, 70 grams ng pellets at 140 grams na damo. Kapag naman sire or dam or yung mga mature ng kuneho, pwede pong 50 to 60 grams ng feeds at 100 grams na damo or unlimited grass. Okay? Pwede nyo po itong i-screenshot para mas matandaan nyo ng mabilis yung ating discussion. Okay? Ito po yung feeding program na halo. Halo ng pellets at halo ng grass. Sir, paano ba yan, sir? Wala po kaming time pagkuha ng grass. So, pwede naman po ang pure feeds or pure pellets. Okay? Pero po, sabi ko nga kanina, dapat po in moderation. Okay? Then may mga rabbit pellets company na nagpo-produce talaga sila ng pellets na pwedeng ipang pure feeds lang. Okay? Ibig sabihin, yun lang ang ibigay mo, wala kang problema sa diarrhea. Okay? So, hanap na lang po kayo sa market kung ano yung mga leading brand ngayon na makakapagbigay ng ganong quality. Okay? So, same po. Sa 1st to 14th day, gatas muna mula sa ina. Usually, ina-assist ito ng ina at mag-isa siyang nagpapadede sa kanyang mga anak. 15th to 29th day, gatas at feeds. Okay? 30th to 60th day, 25 grams na feeds at 25 grams naman sa hapon. Okay? 61st at 90th day, 25 grams na feeds sa umaga at 25 grams din sa hapon. Then, 91 to 180th day, 35 grams na pellets sa umaga at 35 grams din sa hapon. Sa mature naman na kuneho, kailangan ng 50 to 70 grams ng feeds sa isang araw. Okay? Sir, paano ba kung nauubos nila kaagad? Okay? So, pwede naman po mag-adjust ng konti. Pero hindi po tayo kailangan mag-double pa dito. Kasi pwede nga po magkaroon ng diarrhea dahil pellets pong puro yung ginagamit natin. So, the same po, pwede po natin screenshot ito para maging guide nyo at baka mas maganda ang resulta kung sakaling ganito ang gawin nyo. Okay? Dahil po yung mga pellets ay pwede mag-cause ng overfat na rabbits. At ang overfats na rabbits ay mahina sa production. Okay? So, pangit naman yon. Kasi dapat magaling na mag-produce ng meat ang ating makuha. Okay? So, next is yung type of forages. Okay? So, ang forages na meron tayo is, first is the grasses. Okay? So, yung vegetation na commonly na nakikita natin sa paligid. Okay? So, alam naman natin yan. Long, narrow leaves, yung maraming nasa wild, yun po yung damo. Pero ito yung dapat nating tatandaan. Yung term na lignin. Ang term po na lignin ay isang class ng complex organic polymers na nagpapatigas ng mga grasses. Kapag nag-develop na po ang lignin sa loob ng grasses, may hirapan na pong ma-digest ito
ng mga alaga natin. Kahit anong alaga natin, mapakabayo, mapakalabaw, or rabbit man. Okay, so Sir Gak, kailan ba lumalabas yung lignin sa grass? Okay, kung may napier po tayo, mas magandang i-consume natin yung napier grass ng umaabot pa lang siya ng mga 3 feet high. Okay, pag matanda na yung napier grass, oo nga, marami tayong grass na makukuha kasi matatanda na ito, mas malalaki na ito. Pero po yung pag-digest ng mga alaga natin, may hirapan na sila. Okay, so mas maganda po na kunin natin yung medyo mura-mura pang green stage pa na mga grasses. Okay, hindi po yung overgrown na mga grasses. Okay, so next is the legumes. Ang mga legumes naman po ay ang significant source ng protein, dietary fiber, carbohydrates, and dietary materials. Okay, ito naman po yung mga common po natin nakikita na mga gumagapang sa katabi ng mga grasses. Okay, sila po yung mga legumes. At dito naman po, kung sa grasses may lignin, sa legumes naman po ay may apids, okay, or apids. Ito naman po yung mga insect-like na mga puti-puti sa likod ng mga leaves. Okay, ito po yung mga insect na pwedeng makaapekto sa digestive system ng ating rabbits. So dapat po, chine-check natin na ito ay malinis. Okay, so kung mahugasan, mapatuyo, mas maganda. Okay, next is, ika-third type ng forages is the multi-purpose tree species broadleaf. Okay, these are the forages that have high protein and can serve as a supplement for feeds. So mula ito sa manual ng ATI noong 2021. Okay, ngayong year. So ito po yung mga kinds of grasses. Alam kong familiar na kayo dito, so tingnan natin. Ito po ay ang napier grass. Ang napier grass po ay may dalawa. Red napier at yung isang ordinary napier or yung white napier kung tawagin namin dito. So may crude protein ito na 14%. Okay, so ito ay common sa atin dito, no? Yung iba minsan red yung nakukuha, minsan naman yung white. Sir, alin ba dito mas maganda? Actually, kahit alin naman po, okay dyan kasi parehas naman silang grass. Okay, next is the guinea grass. So ito po yung itsura ng guinea grass. Meron po siyang pabukas na parang antena na parang palay. Okay, so ganito po yung guinea grass. So kung minsan po para siyang tanglad na nakikita natin sa gilid ng mga daan. Okay. Next is the wiregrass. Okay. So ito po yung wiregrass or paragis. Okay. Ang crude protein po nito is 8 to 12.4%. Okay. So kung hindi ako nagkakamali, ang Bicol term po nito is baagangan. Okay. So dito sa Bicol, baagangan yung common term nito. Pero yan po yung itsura niya. Yan. Next is paragrass. Okay, so ang paragrass naman po ay mayroong 14.5% na crude protein. Ngayon po, common po silang tumutubo sa gilid ng mga swampy areas. Ibig sabihin, yung chances na contaminated yung damo na makuha natin dahil galing siya sa swampy area ay napakataas. So kung sakaling ito po yung pipiliin natin na klase ng damo, dapat po ito ay hugasan ng maayos. Okay, hugasan at patuyuin ng air-dried para hindi ito makaapekto sa ating mga alagang kuneho. Okay, next is the signal grass. So ito po yung signal grass. So sabi nga niya, signal grass, merong mga antenna light na mga parang kumukuha ng signal at common po ito sa mga bukid. Okay, dito sa Naga maraming ganito mga signal grass. So crude protein is 7.5 to 13.2%. Okay? Then next is the legumes. Okay, isa sa mga pinaka-common na legumes na alam natin at makikita natin ay itong peanut. Okay, yung mani. 22 to 26% legumes. Okay, so makikita po natin na ang mani is scrap niya yung upper part which is pwede ipakain sa mga alagang rabbits. Pero yung mga peanuts po, syempre hugasan nyo at ipangbebenta. Pero para po hindi siya matapon o hindi masayang, pwede natin itong iserve sa ating mga alagang kuneho. Okay, next is the golden glory or mani or manian.
So, ito po ay isang legumes na pwedeng ipakain sa mga rabbits. Actually, pinapakain din to sa mga baka, sa kambing. Okay, kasi rich in protein ito. Okay? Next is the butterfly pea. Okay, crude protein is 12%. Okay, hindi ko na sasabihin kung anong tawag dito sa Bicol kasi medyo controversial ang pangalan nito. Tama ba, sir? Okay, so ito po ay butterfly pea. Okay, so alam ko na marami kayong nakikita nito sa mga bukid-bukid at pwede itong ipakain sa mga alaga, leaves man or pati itong mismong bulaklak niya. Okay? So ito naman yung mga common na ornamentals na nakikita natin na pinapatubo sa mga bakod-bakod, which is a kind of butterfly pea din, which is the blue tornate or yung iba tawag blue tornate. So ito yung crude protein niya is 18% to 21.3%. So napaka-taas ng protein nito at maganda sa hayop. Okay, maganda sa ating mga kuneho. Ang idea lang po is kung magbibigay tayo ng mga legumes, dapat wag po nating araw-arawin. At least may salitan siya para hindi naman puro ng crude protein. Kasi ang too much high na protein sa ating mga alaga can cause diarrheas. So dapat may right level lang or alternate. Okay? Okay, then ito ay multi-purpose tree species broadleaf. So kung familiar kayo sa Madre de Agua, sa mga nagtatanong kung anong itsura ng Madre de Agua, ito po yung Madre de Agua. Yan. So mataas po ang protina nito at maganda sa mga hayop. Common pa pinapakain sa mga native pigs, sa mga horses at sa mga rabbits. Okay, so ito yung mga alternatives na pwede nating ipakain sa mga kuneho para mas makatipid tayo sa pagpakain nito. Okay, so pag napakain nyo sila ng mga ganito, mga alternatives, so lesser na yung mga i-consume natin na pellets. Okay, next is mulberry leaves and branches. Sir, bakit sir kasama ang branches? Okay, yung mulberry leaves ay madali nilang makain. Yung branches naman ay nginunguya nila yon para matrim yung kanilang mga ngipin at hindi humaba. Kasi meron tayong rabbit disease na humahaba yung kanilang ngipin dahil sa genetic problem. Okay, mamaya i-discuss natin yon. Okay, next is the malunggay leaves and branches. Just the same, yung moringa leaves ay madaling makakain at yung mga branches ay pang-trim ng ngipin. Okay, so mahalata nyo, yung crude protein ng dried ay mataas kumpara sa fresh na moringa. Okay, yun namang malunggay ay nakakatulong din sa pampataas ng gatas ng mga alagang rabbits. So para makondisyon yung inang rabbits, during the lactation period, kailangan po natin pakainin ng mga malunggay. Okay? Parang tao lang din kasi nakaka-produce ito ng maraming gatas. Okay, next is other na pwede nating ipakain is azula or the mosquito fern. Okay? Ang kailangan lang po natin maging careful na dapat malinis po ang pagpapakain nito. Dapat hugasan since na galing siya sa swampy area or matubig na lugar, kailangan po nating maayos na linisin, medyo i-air dry. Okay? Huwag i-serve ng mabasa. Okay? Mataas din po ang crude protein nito kaya maganda sa ating mga rabbits. Okay, next is the banana leaves. Kung may problema tayo sa diarrhea, ito yung isa sa solusyon. Banana leaves. Para hindi sila kumbaga magbigay ng starchy feeling sa kanilang tiyan, kailangan ng banana leaves para yun yung magtulong sa digestive system nila. Okay? So next is the shifting of feeds. Okay, sir, paano ba yan? Kung ito yung ginagamit namin ngayon, at may nalaman kaming bagong rabbit pellets. Okay? May mga ibang rabbit pellets na nagki-claim na no shifting procedure ang gagawin. Pero para sa akin, mas safe pa rin talaga na may switching tayong procedure. Ano ba yung mga switching procedure? So, 75% of the old pellets and 25% of the new. Then, after 2 to 3 days, 50-50 na sila. After 2 to 3 days na naman, 25 to 75% na. 25 yung old at 75 yung new. Then 2 to 3 days na naman, 100% new pellets na. So, mas maganda na po na safe yung ating pag-ship kesa naman po sa magsisi tayo sa uli at dahil nag-introduce tayo ng bagong feeds, baka manibago yung ating mga rabbit sa
pellets na ibibigay natin. Okay. So next is probiotics. Okay. So ito po yung isa sa mga product ng namin sa The Rabbit Naga City, which is the Oragon Probiotics. Ito po ay isang probiotics na gawa ng mga student ng Central Bicol State University of Agriculture nung pandemic. So sila ay nag-aral sa rabbitan namin at kinuha kung ano yung pinakamagandang probiotics na para sa alagang rabbits. Actually, tested na rin ito sa ibang hayop, hindi lang sa rabbits. So ito po yung isa sa mga ginagamit namin, pampalit sa vitamins. Okay, so 150 per liter kumpara mo sa mga vitamins. Okay? Next is, yan, yung vitamins. Ito po yung mga vitamins na pwede nyong gamitin sa alagang mga rabbits. Okay, kung mahalata nyo po, lahat po ito ay oral na ginagamit. Okay, ibig sabihin, syrup ito at pinapainom sa mga alagang kuneho. So, ito po isa ay LC-Bet at Puppy MVP. So, para po mas matulungan tayo ng maigi, pwede tayo magkonsulta sa mga licensed vet para sa mga gamot na to at mag-advise sila kung ano yung mga dosage na tama dito. So, hindi po ako magbibigay ng dosage kasi para naman baka sabihin inaagawan natin ng trabaho yung licensed vet natin, no? So, buti na po yun na mag-consult pa rin tayo sa kanila kasi yun po yung expertise nila. Okay? Sunod is the Neurovet. Okay? So, sabi ko nga kanina, ang kailangan po natin is halos lagi dapat na vitamins A, D, and E. So, we have here Viton 500. Yan. So, ito naman po yung mga injectables. Ini-inject sa legs or sa may batok. Okay? So, regarding sa dosage, again, doon po tayo refer po tayo sa mga vets natin or sa mga municipal doctors natin, vets natin, kung paano to gamitin. Okay? Okay, then supplement. Okay, ito yung dextrose powder. Sir, kadalasan ko nababasa na yung dextrose powder, gamot daw yon sa diarrhea. Actually po, hindi po siya gamot na direkta sa diarrhea. Okay, kundi ito po ay supplement na parang dextrose na nagbibigay ng extra energy or extra sugar sa ating mga alaga para malabanan niya yung gutom or yung pagka-dehydrated. Okay? So, malabanan niya yung pagka-stress. Pero kailangan pa rin natin i-treat yung mga concerns ng rabbit na directly kung ano yung problema nila. Okay? Next is rabbit husbandry or management. Okay? So, sabi ko nga kanina, dapat may selective breeding tayo. So, alam natin kung ano yung parents na kinukuha natin. So, ano yung mga phenotype na or actual appearance ng mga rabbits na kinukuha natin. So, importante yon sa rabbit management. Yung date of birth, dapat alam natin kung gaano siya manganak, kung ilan, or kung gaano karami yung beses siya pwedeng ipamate sa isang taon. So, yun po yung mga data na kailangan nating malaman. So, mamaya, ipapakita ko kung ano yung pinakamagandang record keeping na pwede nating gawin. Okay? So, yung mga breeding program, pwedeng outcrossing, meaning mating unrelated rabbits of the same breed. So, ito yung parehas silang rabbits ng breed, pero hindi sila magkapatid. Ito yung outcrossing. Okay? Crossbreeding naman is mating unrelated rabbits from different breeds. For example, New Zealand tapos Californians. So, meron mga nagsasabi na maganda daw na i-breed na ang doe ay Californians at ang buck naman or ang lalaki ay New Zealand. So, ito ay crossbreeding. Okay? So, line breeding. Line breeding naman is mating rabbits that are descendant from the same animal. For example, yung ama sa anak, yung ina sa anak niya. Sir, di ba inbreeding yun? Actually po, line breeding is accepted. Okay? Lalo na kung gusto natin makuha yung good characteristics ng ating mga rabbits. Okay? So, para makuha natin yung mga good characteristics, lalo na yung mga mothering ability, kailangan natin i-rebump siya dun sa kanyang mga anak. Okay? Then next is inbreeding. So, mating closely related rabbits such as brothers and sisters. Ito po yung hindi pwedeng i-breed. Okay? So, yung brothers and sisters, dahil sa napakalapit na genetic pool niya.
parehas ang ama at ina nila. So, maaring magkaroon ng mga illnesses na pwede makaapekto sa ating mga rabbits. Okay, so rabbit maturity by size. So, we have here the small size, medium size, and large size. Sa buck or lalaking rabbit na small size, 5 months pwede na siyang mature. Okay? So, sa doon naman, 5 to 6 months. Sa medium naman, dapat at least 6 months sila. Okay? Sabi ko nga kanina, yung early na pag-breed ng rabbit ay pwedeng maka-apekto sa ating mga alaga. Okay? For example, kung sakaling mas maaga nyo silang i-breed, hindi nila aalagaan ng maayos ang kanilang mga anak. So, sayang din. Okay? Sayang yung time ng pag-breed nyo at pwedeng hindi na lumaki yung rabbits. Okay? Large breeds naman ay 6 to 10 months ang buck at 8 to 10 months naman yung doe or higher. Depende sa large breeds na hawak nyo. So, yung iba po na may mga hawak ng Flemish Giant, mas mataas pa po na months ang ginugugol nila bago i-breed yung mga hawak nilang mga giants. Okay? Kasi yun naman po yung pinaka-mature nila. Since na malaki sila, matagal po yung maturity na growth nila. Okay? Then next is the 70 days breeding cycle. Okay? So first, yan nga yung dapat 70 days yung bibilangin natin. So napakabilis lang po ng cycle ng panganganak ng kuneho. Sa first day, kailangan ng breeding or mating. So kailangan po natin ng 3 successful fall or mating. Mamaya ipapakita ko kung sa picture kung paano yung fall na sinasabi. Okay, then sa ika-14th day, sabi ko nga kanina doon sa terms natin, palpation, kakapain natin kung meron ng buo na anak sa tiyan ng ating mga rabbits. Pero hindi ko po ito ina-advise sa mga baguhan na nag-aalaga or balak pa lang mag-alaga kasi napakadelikado po ng palpation. It's either na makapanyo nga siya pero nakuna naman yung rabbits nyo. So, ang maganda pong gawin ay kiluhin kapag once na tumaas yung kilo niya, after 15 days, for example, tumaas ng 400 grams or up, ibig sabihin, possible na buntis siya. So, by kilos ang pinaka-safe. Okay, yung palpation po ay nire-recommend ko sa matagal ng nagra-rabbits na kaya nilang ma-determine na yung pagiging pregnant ng rabbits using palpation method. Then, after 30 days ng breeding, ayan na po, kindling na, manganganak na yung rabbits. So, 30 days lang, manganganak na yung rabbits. So, napakabilis. So, ilan ba yung pwedeng anak ng rabbits? Okay, sa una po, pwedeng konti lang, 3 to 5 lang, or 3 to 6. Pero up to 19 to 24, okay, pwede po nila yon ilabas sa isang anakan. Okay, pero syempre, habang lumarami yung anak nila, dapat extra care din ang ibibigay natin. Since na 8 po yung pares na, ay 8 na peraso yung dede ng rabbit. So, yun po yung yun po yung kaya niya lang pakainin. So, alternate sa papadede. Okay, next is 60th day. After 60th day, weaning, yung pagwalay ng ina sa anak na kuneho. Okay, so, nanganak ng 30th, ika-60th, after 1 month, pwede nang iwalay. So, magre-rest na naman yung doe ng 10 days. Pagka-rest ng 10 days, pwede na ulit i-breed. So, we have breeding, tapos 15 days na palpation, tapos 30 days, meron ka ng mga kits, then another naman na 60 days, meron ka ng mga kits na pwedeng iwalay, rest naman ng 10 days, so meron kang 70 days cycle para rebreeding ulit. Okay, so kailangan po ng rest sa pag-aalaga ng rabbits para hindi naman masobrahan yung mga does natin or yung mga breeders natin. Okay? Okay, next is the principles of breeding. When we say breeding, rabbit must be in its mature age to produce healthy kits. Okay, para good mothering ability, yun ang inuulit-ulit natin. Okay? Then in terms of ovulation, kung yung mga pigs, kung yung mga aso, meron po silang heat periods, ang rabbits po ay wala. Okay, meaning wala po silang heat cycle. Sila po ay reflex ovulators or induced ovulation. Ibig sabihin, kapag once na may pumatong sa kanila, sa mga breeders, ay nag-hit sila agad. Okay?
So, sir, paano ba yon? Basta lang namin ilagay? Technically po, yes. Pero kung medyo advanced breeding ang gusto mo, pwede nyo pong tingnan yung color ng genitals ng doe. Okay, yung genitals ng babae. So, pag pink po, hindi pa siya ready. Siguro hindi pa siya mature or hindi pa talaga siya pwedeng i-breed. Then, reddish is receptive. Okay, so pwede na siya, madali na siyang mabuntis kasi receptive na. Pag red violet, very receptive. So, ito po yung level ng color ng genitals ng doe para mabilis siyang maging receptive or mabilis siyang mabuntis. So, we have the pink, reddish, and red violet. So, kami po sa The Rabbit Naga City, ang inaabangan po namin lagi is yung red violet para sure na mabuntis yung aming mga breeder does. Okay? Next is lights. So, sir, ano ba yung kailangan na lights? During the growth age, kailangan lang naman ng minimal lights. Okay? Kung meron niyang mas dimmer yung light, mas lumalakas yung pagtingin ng mga rabbits. Okay? So, kapag mating naman, kailangan ng optimum light. Kasi para ma-navigate nila yung cages as madaling silang magkakitaan. Okay? Temperature. So, ang rabbits po ay sala sa init, sala sa lamig. Meaning, extreme temperature may reduce conception or magdadagdag kasi ng heat stress. Okay? Or kung napakalamig naman, pwede naman yun, too much humidity, pwede magka-diarrhea. So, ganun po siya. Sala sa init, sala sa lamig. Kung malamig, pwede magkasipon. So, ang pinaka ginagawa po namin, kung sakaling malamig, may mga trapal po kami sa gilid ng aming mga kulungan na pwedeng mag-contain sa mga rabbits. Okay, kung naman malamig, pwede namin yung itaas para magbigay ng cooler temperature. Then location, the doe will be taken to the box cage. Okay, so ito po yung pinaka-importante. Yung babae pong rabbits ang nililipat sa box. Bakit ba, sir? Kasi naman po, yung doe ay napaka-territorial. Ibig sabihin, kung yung lalaking rabbits ang nilipat natin dun sa babaeng rabbits, pwedeng patayin ng babaeng rabbits yung lalaking rabbits dahil territorial siya. So, ito po yung tatandaan natin. Yung babae ang ililipat sa lalaki. Okay? So, duration. So, must have 3 successful breeding poll. So, ganito po yung itsura nila or forma nila pag nagme-mate. Ang nasa bandang likodan po ay lalaki at yung naman po ay nasa harap ay yung doe. So, 3 pong beses siya na magme-mate at pag nag-poll, ibig sabihin, pag nagtumba, yun po ay meaning successful. So, rebreeding in 36 hours may result to miscarriage. So, kailangan po pag nagbe-breed tayo, binabantayan natin. So, sa amin po, sinusunod po namin tong 3 successful breeding. Okay? Then, magre-rest po ng 1 hour, binabalik po namin ulit yung same doe sa same buck. Okay? Hindi po pwedeng different buck. Kasi pwedeng magkaroon ng problema yung similya nila pag naghalo yung ibang buck sa isang doe. Okay? Bakit, sir? Sabi mo 3 lang, pero ginagawa niyong 6. Para po mas sigurado. Okay? Anyway, sa isang gabi naman ng breeding, minsan isang rabbit lang naman ang sinasalang namin. Kasi meron kaming couple, meron kaming multiple buck na pwede namin gamitin. Okay? At maiiwasan na rin yung mga inbreeding na dahil sa maraming buck din kaming pagpipilian. Okay? Next. Okay, so rabbit pregnancy. So sabi ko nga, after breeding, 3 successful fall, then 14 days sa antayin, magpapalpate tayo. So ganyan po yung forma ng pagpapalpate. Pero same ng sabi ko, na hindi po pwedeng gawin to basta-basta kasi pwedeng malaglag. So after 14th day, pwede nang ang kapain, 11 to 14th day. Sir, paano sir kung 16th na? Yung pong grape-like, nakakapain nyo dyan ay mawawala yon. Kasi yung tiyan niya ay titigas at gagawa ng cover para proteksyonan yung mga kids na nasa loob ng tiyan nila. Okay, so hindi na po good ang palpation kapag nasa 16 or up na. Unless kung malapit na siyang mga anak kasi mahahalata nyo na talaga siya. Pero kung magpapalpate po kayo ng ika-16th day hanggang 19th day, hindi nyo na po yan makikita. Or hindi nyo na siya makakapak. Okay? So, sign of pregnant doe. So, sabi ko kanina, so hindi kami pwede magpalpate. Anong pwedeng gawin? Pwede nyo pong i-observe yung mga attitude niya. First,
always in the corner of the cage, sleepy. So parang may morning sickness. So isa yon. So scratching in the corner of the cage, for example, yung rabbits mo is hukay ng hukay sa gilid ng cage. So possible sign na pregnant siya. Pangatlo, aggressive. So kala mo laging kakagat. Pero actually kung kilala ka naman niya, hindi ka naman niya kakagatin. Pero aggressive talaga sila pag buntis. Okay, sir, pag nakagat ka ba ng rabbit, may rabies? Actually po, wala pong rabies ang rabbits. Okay? So, ang rabbits po ay pwede magka-rabies kung sila ay nakagat ng other animals na may rabies. Okay, pero sabi po ng iba, wala pong nakakastand na rabbits na may rabies kasi mamamatay na sila agad bago pa man sila mabuhay ng ilang oras. Okay? So, technically at basically, wala pong rabies ang rabbits. Okay, then number 4, yan, sabi ko kanina, dapat may gained weight. 200 to 500 grams ang ibinigat niya sa loob ng 14 days para masabi natin na may lumalaki sa tiyan niya. Okay, number 5, lost appetite. Ito naman yung, pag nakita niya dati, tama naman yung nilalagay niyo na 60 grams na pellets. Ngayon, hindi niya na yung nauubos. Isang sign po yun na pregnant ang rabbit. Okay? Next is false pregnancy or the pseudo pregnancy. Yes po, tama. Pwede niyang i-mimic ang pagbubuntis. Kala natin, antukin siya, kuskus siya ng kuskus, naghuhukay siya sa gilid ng kanyang kulungan, pero yun pala ay false pregnancy. Ginagaya niya lang ang habit ng isang pregnant. Okay? So, importante talaga na makilo niya siya kapag hindi siya bumigat sa loob ng 14th day, ay pwede niyo siyang i-rebreed para hindi masayang yung number of days. Okay? Tapos kung halimbawa, nag-create siya ng nest or ito, nesting, gumagawa siya ng pugad at earlier than 17 days, most likely, baka false pregnancy yon. Kasi dapat mag-nesting siya ng mga 3 days bago siya manganak or the day na bago siya manganak. Okay? So kung ang bilang nyo ay nasa below 17 days pa after breeding, so there is a possibility na false pregnancy yon. Pero syempre depende sa rabbits. Kasi meron kaming rabbits na 10 days kung mag-nesting. So ganun kahaba. So dapat kilala nyo yung mga breeders nyo. Okay? Next is rabbit kindling. So nakikita nyo po sa picture, ito po yung mga itsura ng anak na rabbits. Okay? So parang mga dagang maliliit. Okay? So yung kindling ay yung process ng panganganak ng rabbits. Yung nesting naman, kapag bago siya manganak, kung makikita niyo yung nasa picture sa left, meron siyang iniipon na mga fur, na mga grasses. So ito po yung iniipon niya para dyan siya manganak. Okay? So kailangan nyo maglagay ng nest box. Yan pong box na yan ay tawag ay nest box para ma-secure yung mga rabbits na hindi magtatalon kung saan-saan. Okay? Sir, gaano ba katagal ang panganganak ng rabbits? Actually po, ang panganganak ng rabbits ay 25th to 35th day. Kapag lumabas po kayo sa 35th day, say for example, 36 na, 37, most likely po false pregnancy na yon. Kumbaga, walang nabuo during that time. Okay, so ang antayan po talaga namin is 25th to 35th day based on our experience. Okay? Next is the lactation of rabbits. When we say lactation of rabbits, okay, ito po yung pagpapadede ng ina sa kanyang mga anak. So makikita nyo po na ang pagpapadede ay hindi naman talaga kailangan i-assist ng mga amo nila o nag-aalaga. Sila ay nagpapadede ng natural, lalo na kung may good mothering ability ito. So paano sir masabi na nagpapadede? Kapag bilugan po yung tiyan ng rabbits at pag pinisil mo ng konti, may makikita ka sa tiyan nila na color white substance. Yun po ay milk. Okay? Then, sir, paano ba namin pwede ba namin hawakan yung mga anak na rabbits? Actually po kami, since na sanay na po yung rabbits namin na hinahawakan yung kits nila, hinahawakan po namin with our bare hands. Pero ang suggestion ko po, para kung mag-check kayo kung pinapadede, kailangan nyo po ng plastic sa kamay para hindi maiwan yung amoy nyo sa mga
kits niya. Or kung hindi naman, himasin nyo muna po yung inang kuneho, saka nyo tingnan or kung hawakan yung mga kits niya para i-check kung pinapadede ba isa-isa. Okay? Next is the lactation of rabbits. Okay, so from birth to 10 days, kids get more and more fur. Then day 10 to day 11, eyes open. Usually 10 to 14 ito, nagbubukas yung mata nila. Then yung ears start to come out, except lobes or lop. Then kids may come out of the nest box. So nagtatalunan sila. Kapag yung point na po nagtatalunan sila, yung days 12 to 18, pwede na po natin tanggalin yung nest box or yung box na pinagkakahunan natin sa mga kids natin. Okay? So, yan. So, sir, paano po pag hindi magaling magpadede yung ina? Ibig sabihin, maliit yung tiyan ng kanyang mga kids at hindi yun lalaki. So, pwede po natin i-force feeding. When I say force feeding, pwede natin pahigain katulad ng nasa picture. Yan. Pwede po natin pahigain yung inang rabbits, tapos ipa-access sa mga anak yung mga nipples ng ating mga does. So, para makapag dede sila ng maayos. Okay? Yan po yung way para ma-survive ng mga kids yung gutom. Okay? Force feeding. Pero kung sakali naman na hindi talaga, pwede natin ipa-adapt sa rabbits na ibang rabbits with same age na anak. Okay? Yun ay orphan kids. So, halimbawa, may kasabay kang rabbits na nanganak din at hindi nagpapadede yung isang rabbits mo, pwede mong ilipat yung mga kids niya dun sa kabilang litter, sa kabilang grupo ng mga rabbits. Basta siguraduhin lang natin na hindi naman masyadong marami at hindi mahirapan yung ina na magpadede. Lalo na po kung dapat po magkaka-age. Kaya mas maganda pag nagbi-breed tayo, at least by twos, dalawa-dalawa yung pag-breed natin para may mag-a-adapt na isa. Okay, kung hindi pa rin talaga, so dito na tayo sa right. Ito po yung bottled feeding. Okay, so mano-mano po natin na pinapainom ng milk, usually po goat's milk sa chupon para maayos po yung paglaki ng ating mga rabbits at siguraduhin na hindi sila mapabayaan. So mano-mano po ito using goat's milk. Okay? Next is weaning. Sabi ko kanina, ang weaning po ay ginagawa 30 days after na manganak. So, ito po yung process ng pag-separate ng ina sa anak na rabbit. So, ito po, dapat po, kung sakaling sa tingin nyo, yung ina ay magatas pa, hindi po dapat biglaan ang paglipat ng mga kids. Dapat po may natitira na at least na isa or dalawa para mag-ubos ng mga milk na pinuproduce pa ng ina. Kasi pwede po itong mag-cause ng mastitis or mag-block yung kanyang mga dede dahil sa lampa yung gatas or marami pang gatas sa kanyang dede. So mas maganda po na ma-consume muna yung lahat ng ititira nating mga rabbits. So kung maaari, wag tayo magwalay ng sabay-sabay. Magtira po tayo ng isa or dalawa para yun ang mag-ubos ng milk ng ina. Okay? Sir, paano ba mag-determine ng gender ng rabbits? Okay? So, kung maliit pa po, kung nakikita nyo to, yung male po ay meron po siyang bilugan na parte which is yung penis niya. So, para siyang volcano, yung back. Yan. So, parang volcano-like na bilog. Samantalang yung babae naman po, para po siyang location sign. So, paslit po siya na sign. Okay, so parang guhit. Okay, pero naman kung breeder age naman sila, makikita mo naman yung rabbits. Okay, so makikita mo naman yung gender niya kung 6 months old na, kasi yung lalaki may eggs na, 2 eggs, at yung babae naman ay wala, split lang talaga siya. Mas dominant na yung split niya. Okay, so sir, kailan ba dapat nag-gender? Yung iba pong mga magagaling na talaga mag-alaga ng rabbit, as early as 3 days old, ganyan, ginegender na nila. Pero para sa amin, medyo nakakaawa pa yon at medyo mahirap pa yung tingnan yung gender na yan at possible pa magkamali. Ang pinaka-safe po talaga na pagtingin is sa amin around 3 weeks to 4 weeks old.
Okay, yun po safe na po yun. Kasi madidetermine mo na kung alin yung pabilog at alin yung paslit. Okay? Kasi wala pa naman eggs yun. So, minsan kasi nabebentahan yung mga iba nating mga gusto magsimula ng rabbits ng parehong lalaki. Sa umpisa, wala po talaga yung eggs. After 3 months to 4 months, saka na po yan magkaka-eggs. So, doon na po tayo magtataka bakit may eggs yung pair natin. Okay, so para mas maganda po na ipa-double check pa rin natin yung gender every time na bibili tayo. Okay? Ayan, ito po yung sinasabi ko. Meron siyang scrotal sac, yung dalawang itlog, kung ito yung mature na rabbits. At kung sa di naman mature, ay sa mature naman na doe, slit lang yung genitals niya. Okay? So, ito yung mga common na pag-aalaga ng rabbits kung sakaling meat types yung inyong aalagaan. Trimming of nails. So, kinakat yung nails. Ingat lang po tayo kasi sa pagkat ng nails, pwedeng dumugo yung nail niya kapag natamaan natin yung quick or yung daanan ng dugo. So, meron dyan yung bandang unahan lang na part ang pwede nating i-trim. So, nakikita niyo naman sa picture, yan, ganito. So, ganyan po yung itsura niya. Okay? Then, next is, yan, record keeping. Okay? So, ito po yung sa The Rabbit Naga City. Ang record keeping po namin ay, first is, may number po yung mga cages. Pwede nyo pong picturean ito, screenshot, para pwede nyo pong gayahin or DIY na lang na signages. Okay? So, ilalagay nyo yung dam. Okay? Kung ano yung mother doe. Then, kung anong breed niya. Date of birth, importante. Kung alin yung nag-mate sa kanya na sire na buck. Then, kung kailan nila din minate, kailan yung nanganak, kung ilan yung anak. Kasi, syempre, gusto natin malaman kung marami mag-anak. Then, buck, doe, kung ilan yung lalaki, ilan yung babae, at kailan ang iwawalay, kung kailan siya iwawalay. So, ito po yung basic na makikita sa mga cages namin. So, yung information na to. Okay? Then, aside from that, pwede kayo maglagay sa separate sheet of paper or logbook ng mga details na to. Name, kung may tattoo, or kung male ba yun, or babae, then sire or dam, then date of birth, kung ano yung color niya. For example, minsan kasi, golden color tong palomino, or yung 8-pointed naman kung Californians, then date sold, and comments. Ito po yun para ma-determine nyo kung saan napupunta yung ating mga rabbits. Okay? Then, ito naman sunod ay buck breeding record. Okay? So, sa buck breeding record at doe breeding record, ito naman po yung mga kailangan. So, pwede po nating i-screenshot ang mga details na to para mas matandaan natin. Okay? So, napaka-importante po ng record keeping sa ating mga alagang kuneho. Kasi po, kung wala tayong record keeping, wala tayong idea kung productive pa ba ang rabbits natin. Kasi baka nag-aalaga tayo ng di na productive na rabbits. So, lesser po yung chance na makapag-alaga tayo ng di productive na rabbits kung monitor natin ang mga details na to sa ating herd. Okay? So, next is, ito naman po yung mga show. Sabi ko nga kanina, may mga show type tayo na klase ng rabbits. So, pwede po natin lagay yung name of the show, kung saan yung located, then date entered, year, tattoo number, class entered, number in class, show placing. Kasi minsan po, since na show type or show quality yung mini-maintain natin, kailangan po natin ipakita kung ano ba talaga yung linyada natin. Kung maganda ba yung performance niya sa mga shows. Okay? When we say shows, ito po yung parang pag-showcase sa mga rabbits. Okay? So, dinidisplay yun. Tinitingnan kung okay ba yung structure nila, body build, body type, at kung mga fancy naman or pet type, tinitingnan kung standard ba yung itsura nila sa tamang breed nito. Okay? Then, next is, yung sunod is rabbit housing and equipment. So, yan. So, rabbit housing is a very flexible, from cheap indigenous materials to expensive wire cages, from indoor wire cages to outdoor hatches. Then, sabi ko nga kanina, pwede po tayo magsimula sa indigenous materials lamang. Meaning, pwede po natin itong
simulan sa napakababang halaga. Okay? Pero syempre, kung gusto natin ng sustainable, doon po tayo sa medyo mahal-mahal nga lang, pero sulit naman na wire cages. Okay? Pero ang style po namin dati, nagsimula po kami sa indigenous materials, then nung nakabenta, saka nag-upgrade na mga cages. So pwede niyo rin po yun gawin. Okay? Basta siguraduhin lang po natin na typhoon proof kasi nasa Bicol tayo, no? Okay, then all types of rabbit housing should one, provide correct amount of space for the type of rabbits. Okay? Number two, be easy to clean and maintain as possible. So kung wire cages, mas madali yan linisin kasi most likely yung mga poop niya ay nahuhulog lang sa baba. Okay? Kung mga indigenous naman, minsan may sumasabit sa gilid ng mga poop at need na malinisan. Okay? Number three, provide a safe space for rabbits to live, breed, and raise young. Okay? Both economical and good quality. So dapat good quality at mura. Okay? Kung ano yung afford nyo, dun muna tayo. Okay? Basta good quality. Okay? Number 5, be sturdy and durable. Number 6, have adequate ventilation. Sabi ko nga, since na grabe ang epekto ng heat stress sa mga rabbits, kailangan po may airflow na pumapasok sa ating housing facility. Okay? Sir, ibig mo bang sabihin ng housing facility? Parang bahay? Actually po, depende. Sabi ko nga, pwedeng indoor wire cages or outdoor hatches. Basta siguraduhin po natin na hindi po siya prone sa damages ng bagyo. Okay? Maybe pwede nyo ilipat sa mas safer na lugar kapag may bagyo. Okay? So, ito naman po yung recommended size ng housing. So, pwede nyo po yung screenshot para naman makita nyo na kung ano ba yung tamang size na requirement ng ating mga rabbits. Lalo na kung meron tayong mga medium, small size, at large size na mga rabbits. Okay, then meron din dito na nakalagay na nursing dose. Kung sakaling merong naglalactate na mga dose at may mga kids, pwede nating ilagay sila sa mas malalaking cages. Okay, pero sabi nga niyan lagi namin, hindi natin kailangan ng mga malalaking cages. Ang kailangan po natin ay yung mga cages na tama lang fit sa farm, kumbaga sa farming. Okay? So kapag may mga malalaki kasi tayong cages, pwedeng maging spacious siya. Okay? Pero hindi ko naman sinabi na dapat maliliit yung cages natin. So pwede nating ipalo to para maging maganda yung space requirement ng ating mga koneho. Sige, screenshot nyo na lang po kung nakikita nyo. Okay? Okay. Sample of rabbit housing. So, ito po ay kuha sa Bicol Ostrich Farm, koneho sa Taao Top Lines. Ito po ay located sa Ocampo, Camarines Sur. So, pre-range po siya. So, ginawan po nila ng paraan na makulong po yung area at maging pre-range yung rabbit. Gumagala po yung rabbits sa area na confined sa kanila, nasama-sama. Okay, so ito po ay isang pre-range at yung naman nasa right ay colony type. Ibig sabihin, nasa sama-sama po sila na nakagala. So pre-range and colony type. Colony means sama-sama. Okay, pre-range means nakagala. Okay. Next is the sample of rabbit housing. So ganito po yung sinimulan namin, made of bamboo materials. Okay, sir, sabi nila yung bamboo materials ay madaling mangatngat. Actually po, madali talaga siya mangatngat. Pero tayo namang mga Bicolano, sanay naman tayo mag-repair. So kami po, ang ginawa namin, since na wala pa kami pambili dati ng mga wire cages, pinapalitan po talaga namin pag nangatngat, papalitan agad para hindi po sila mahulog. Okay, so mas maganda na mag-invest na sana sa wire cages or halong lumber and wire mesh. Kaso medyo costly lang po ito at kung titingnan niyo po yung structure niya, baliktad po yung setup. Yung pong mga skeleton ng ating kulungan ay nasa labas na banda para hindi po ma-access at hindi mangatngat ng mga alagang kuneho. Yun pong mga wire cages ay nasa bandang inner part. Okay, para yun yung una nilang ma-access bago sila makangat-ngat ng mga coco lumbers. Okay?
Next is, ito po yung indoor wire cages. So makikita nyo po dito na lahat po ito is made of wires. Okay, ito po ay hindi nangangat-ngat, madaling linisin, at mas maganda po kasi may mga lalagyanan na po siya ng hay or hay rack. Okay, so less space na rin kasi wala na po tayo yung mga extra coco lumbers na mga naka-usli pa. Ito po ay napakaganda kung farm type or farm build ang gagawin nyo. Okay? So, mas makakatipid po kayo sa space at sustainable siya. Okay? Although, yan nga, sabi ko nga, medyo may kamahalan dahil sa materials niya, pero sulit naman siya in the long run. Okay? Next is the condo type cages. So, nakikita po natin dito na halos condominium siya, patong-patong. Okay? So, hindi ba siksikan? Usually po, yung nilalagay dito is yung mga pangkatay. Ibig sabihin, yun po yung hindi masyadong pinapagalaw para lumaki siya ng maayos. Okay? Or, ito naman yung tamang space lang para sa mga growers natin. Okay? So, hindi natin kailangan ng malalaking cages na pwede silang gumala dahil nga ang purpose natin is meat production. Okay? Next is other equipment. Ito yung ceramic crocks or clay pots. Okay? These are the feeders. Kung makikita natin yung mga kainan ng sabungan na pangsabong na manok, ito po yung ginagamit. Then, this is the J feeders. Okay? Ito naman po yung mga may access from the outside. Kung yung mga clay pots, kailangan buksan yung pintuan, lalagyan ng pagkain. Ganito pong J feeders naman ang design para hindi ka na magbubukas ng pinto, maglalagay ka na lang ng pellets from the outside. Okay? So, mas lesser yung time na gagamitin mo. Okay? Next is, yan, water containers system. So, sa water container naman, pwede kang gumamit ng plastic bowl. Advantage is mura, durable. Disadvantage, nangangat-ngat po siya ng rabbits. Ito po yung common na patukaan ng manok or tubigan ng mga manok natin. Hindi po siya advisable para sa ating mga rabbits. Okay, ang mas advisable po namin ay itong mga ceramic crack or yung mga clay pots. Okay, kasi ito ay durable at hindi ito nangangat-ngat ng rabbit, pero pwedeng makrack pag nahulog. Okay, kung konti pa lang yung mga alaga yung rabbits, maganda pa ito kasi pwede nyo itong palis lang ng palis every time na makikita nyo walang laman na. Okay? And ito yung ginagamit sa mga hamster. So, pwede ito yung plastic bottle with ball bearing. Okay? So, pwede itong ilagay sa gilid, pero ang problema nito, madali itong kapitan ng ng mga lumot at maaari itong makontaminate yung tubig. Pero ang kagandahan nito kasi hindi siya basta-bastang malalagyan ng dumi. Okay? Since na yung lumot ay naturally na tumutubo sa mga containers na tutruhan ng light or nadadaanan ng light, so ito ay pwede magkalumot pero hindi makontaminate ng mga dirty materials. Okay? So lumot talaga yung halos kalaban nito eh. Then next is kung marami na kayong alaga, say for example, meron na kayong 100 na breeders. So sa amin dati, kaya ko pang magmano-mano maglagay. Pero dahil marami na yung mga breeders namin, nagse-set up na po kami ng automatic water drinker. Okay, so ito ay anti-gravity. So once na maglagay tayo ng mga nipple drinkers katulad nito, yung water bucket ay automatic yung gravitational pull ang magbabagsak ng tubig papunta sa mga nipple drinkers. Okay, sir, saan ba nakakabili niyan? Actually po, marami pong nabibili nito sa Lazada or sa Shopee. Pwede po kayong magtingin doon at mas makakatipid po kayo sa oras sa paglagay ng mga tubig. Kasi for example, nakalagay lang yun sa clay pot or sa mga bowls, pwede yung matapon ng mga rabbits. Ito po, since na yung nipple drinkers na lang ma-access nila, iinom na lang sila. Parang yung mga baboy na sa mga farms na sumisip-sip na lang sa nipple drinkers. Pero ito ay smaller version naman nun. Okay? Next na equipment is the nest box. So sabi ko kanina, pag nag-nesting sila, dito nila tinatambak yung nesting nila. So yan po yung nest box. Diyan po yung tirahan ng mga kids hanggang sa tumalon na sila palabas dyan at maggala na sa loob ng kulungan ng ina.
Okay, ito yung safe place nila para hindi sila madaganan ng ina kapag once na nagro-roam. Usually po kasi, since na prey animals, ang mga rabbits, yun pong ina ay laging nakatanggal sa nest box nila. Kumbaga, malayo lagi sila dun sa mga anak nila kasi baka maamoy ito ng mga preys nila. So, yun yung parang instinct ng mga rabbits. Okay, pinapabayaan nila yung mga rabbits nila. Okay? Next is rabbit parasites. Ayan. Okay, so next is the rabbit parasites and conditions. Okay, so malapit na po tayo. Medyo mahaba-haba lang talaga yung discussion kasi although this is a practical rabbit farming, pero at least medyo ma-immerse kayo sa actual na nangyayari. Okay? First is the ear mites. Okay, so ito po yung parasite na nakikita sa tenga ng mga rabbits. Okay, cause ng ini-infest nito yung outer ear. Okay, so ang possible na remedy nito is yung ivermectin. Okay, one is the Demgard. So pwede po kayo magtanong sa mga vet doctors nyo na malapit sa inyo kung paano gamitin to at kung ano yung possible na dosage ng paggamit nito. Ito po ay topical, ito ay pinapatak lang. Okay, so safe siya kahit buntis. Okay? Next is the permites. Okay? Yung permites naman po is yung pagtanggal ng balahibo, paglalagas ng balahibo. Okay? Naturally, clean yung paglagas ng balahibo niya kasi tinatanggal yun ng permites. Okay? So, usually sa back yun nangyayari at ang remedy nun ay itong ivermectin din. Then, next is the mange mites. So, mange mites naman ay yung parang mabalakubak na pagtanggal ng balahibo na may tirang mga white spots or yung mga balakubak na part sa ating mga rabbits. Usually, yung mange mite, yung common na nangyayari dito sa atin. Yung kasi mga mites ay bumabaon sa skin nila at doon tatago. So, ang remedies po nito is ivermectin din. Okay? Sir, paano ba yung aming rabbits laging may mange mites? Hindi po natatanggal. Actually po kasi yung sabi ko kanina, sa pagpili ng rabbits, dapat may resistance sa mga diseases. So once na madali silang tamaan ng manges, yung manges po ay nasa palibot natin. Once na madali silang tamaan nun, so babalik at babalik po yan. Lalo na kung yung kanilang resistance sa disease or sa manges na yon ay mahina. So, ang maganda po niyan, kung undesirable animals, ang the best na gawin is culling. Okay? Anything na undesirable animals, culling po ang pwedeng gawin natin. Okay? Next is the ray neck. Okay? So, ito ay bacterial infection sa ears. Usually, pag once na malala na po yung mga ear mites na naabot niya na yung dulo or peak ng utak ng ating mga alaga, so ganyan na po siya. Okay? Nag-head turn na po siya. Okay, so ang pwede po natin igamot dyan is ivermectin or any ear drops. Okay, unbalanced na po siya. Sabi ko nga, ang isa sa pwede natin gawin is culling na kasi halos mahirap na po siyang bumalik sa dati. So, any undesirable animals ay pwede nang ikal. Okay, next is rabbit parasites, yung intestinal worms. Okay, for example, nagkumuha tayo ng damo, tapos dun sa pinagkukuhanan natin ng damo, ay may nagpapastol na baka or kambing. So yung mga worms na galing sa poop ng ating yung mga baka at kambing ay tumataas sa grass, and yung sa grass naman, nadadala natin dun sa pagkain ng ating mga rabbits. So yun yung nagkakos ng intestinal worms. Okay? So ang mga possible na remedies doon ay dewormers. Okay? When we say dewormers, magtanong po tayo sa mga vets natin. May mga magaganda at available na dewormers po sa agribet natin. Minsan may mga technicians sila doon na pwede makatulong sa atin. So yun na lang po yung pinaka-best na way doon. Okay, so dewormers. Okay, then next is the sorhax. Okay, so ang sorhax po ay yung common na sakit kapag malalaki yung rabbits or mabibigat yung rabbits. So, ang cause nito is heavy built
rabbits, okay? Then dirty cages, kapag madumi yung cage nila, laging basa. So ang mangyayari, matatanggal yung fur nila sa kanilang paa at magkakasugat-sugat. Okay, so possible remedy is wound spray on itong Combinex. Ini-spray lang po ito and pwede nyo pong applyan ng virgin coconut oil para yung sugat niya na matigas ay parang mag-soften. Okay, and yung wound spray naman ay para hindi siya malangaw. Okay, at wala nang ibang bakterya na pwede pang kumapit sa kanya. Okay, eto naman. Next is malcolusion. Yung malcolusion, sabi ko kanina, pinapakain namin ng mga branches ng malunggay, ng mulberry, para maiwasan ito. Kasi ito yung epekto kapag una, genetics. Okay? Once na yung rabbit nyo ay tumutubo talaga ng ganito, putulan nyo. Kapag once na tumubo siya ulit, putulan nyo ulit. Pag pangatlo na tumubo po siya ng mahaba, pork culling na siya. Kasi napapasa po yung genetics na yan sa kanyang mga offspring, sa mga anak niya. So ayaw naman natin na yung mga rabbits natin ay mahaba yung ngipin, may hirapan silang kumain. Okay? Pangalawa po, pwede natin ito maiwasan kapag pinakain natin ng mga branches para mag-trim ng ngipin nila dahan-dahan. Common na nangyayari ito pag pure pellets ang ginagamit. So yung pure pellets kasi ay nasusoften, so hindi talaga niya natitrim ng masyado yung ngipin. Unlike kung nagbibigay tayo ng matitigas na part ng grass or ng mga branches. Okay, so pwede po natin itong i-clip, okay, or syempre yan, kaling niya, para hindi na siya dumami pa. Okay? Next is Pastorella organisms. Okay, so ito yung snuffles, yung abscesses, yan, makikita nyo. Yung snuffles po ay itong nagtutubig ang kanyang ilong. Okay, minsan sabi nila may sneezing kaya sipon daw. Pero actually minsan Pastorella organisms ang may sanhi. Tapos itong abscesses or pagkakaroon ng mga bukol-bukol. Okay, so ang remedies po niyan is antibacterial. Okay, may Vitaryl at hindi ko masyadong familiar sa painkillers. Pero kung medyo undesirable na rin talaga siya, for example, grabe na yung abscesses niya, pork culling na po ang ginagawa namin. Okay? Kasi naman makita nyo pa siya maghirap. So, yun na lang. Undesirable animals, pork culling. Okay? Next is gastrointestinal bloat. So, common pa ito kapag hindi nabibigyan ng tamang fiber or ng balanced diet yung mga rabbits. So, nagkakaroon ng gastrointestinal bloat. Okay? So, lumalaki yung tiyan niya. Minsan nakapag-digest nakapag-dissect na kami nito, pagbukas namin puro tubig yung tiyan at minsan may mga naka-block siya, may blockage sa intestine niya. Okay? Minsan cause ng fur. Okay, yung fur na dinidilaan nila, nakakain nila. And ang solution niya is yung fiber or grass. Okay? So kapag may grass, magki-create ng scratchy feel, so magkakaroon siya ng maayos na digestive system. Okay? Next is diarrhea. Ito po yung common na pumapatay sa mga rabbits. Okay, diarrhea. So, ano ba sir yung common cause ng diarrhea? Una, madumi yung environment. Madumi yung pinapakain. So, ang symptoms nito, yung basa yung puwetan na or may watery discharge yung puwetan na banda ng rabbits. Ang remedies ay itong LC Scour. Napaka-epektibo po nito na anti-diarrhea. Okay? So, yung dosage po nito, pwede nating tanong sa mga agribets. Okay? Isa po sa pwede pa natin panglaban sa diarrhea is yung pineapple. Okay? Pineapple juice, tapos isi-syringe natin na mapainom kasi very rich ito sa fiber. Okay? So, anything na rich in fiber, tapos mapakain natin sa may diarrhea, ay laking tulong. Dito na rin natin pwedeng i-apply yung supplement na dextrose powder para hindi siya ma-dehydrate. Okay? So, sa paggamot ng diarrhea, una muna, agapan ng dextrose powder para hindi ma-dehydrate. Then, pwede mong pa inumin ng LC Scour or pineapple juice or kung naman yung natural naman na ginagawa is yung star apple leaves. Okay? So, pwede yon. Pero yung star apple leaves kasi, karamihan ng rabbit, hindi yung palatable sa kanila. Ayaw nilang kainin yon. So, pinaka-the best na talaga, ito ng mga gamot katulad ng mga LC Scour. Okay? Next is the mastitis or the cystic. So,
Yung mastitis naman ay common na nangyayari sa kapag minsan nasusobrahan ng dede yung mga kits at wala na siyang ma-produce na gatas, pwedeng masugat yon at magkaroon ng viral infection sa dede ng doe, or bigla na lang may tumubong lump na bilog o cystic o cyst na pwedeng may nana or pwede itong magkaroon ng viral infection. So ang pinaka magandang gawin ito ay kailangan natin ng hot compress para doon sa may sugat niya para ma-relax siya, at antibacterial. Enterofloxacin or Viteryl ang pinakamaganda na na-try na namin ito. Dosage, pwede natin itanong sa mga vet doctors, or siguro message na lang kayo sa page namin sa The Rabbit Naga City kung may tanong kayo sa dosages, no? Okay. Then next is, okay, malapit na. Marketing rabbit products and byproducts. Okay. Types of rabbit market. Sabi ko kanina, ang types of rabbit market is yung breeding stocks, pet shop or show type, then meat production. And yung pinakamaliit na circle niya is yung laboratory purpose. So, commonly kami nagpo-focus kami dito sa red part, which is the meat production. Okay, although napakalaki rin talaga ng impact ng breeding stocks. Okay, pero sana pakiusap namin na wag lang tayong mag-focus sa breeding stocks. Okay, kasi kung gusto nating mapalago yung industry, kailangan din nating kumatay. Okay, lalo na yung mga hindi nakakasabay sa growth, kailangan po nating katayin yun para hindi na sila maparami. Okay? So, yung breeding stocks yan. Ito yung kanina present ko kanina na iba-ibang klaseng breed ng rabbit. So, kung breeding stocks yung pupukusan nyo, pwede kayong mamili dito. Depende sa purpose kung meat type or pet type. Okay? Kung rabbit meat naman, okay, so nakikita nyo yung nutritional facts. Kanina sabi ni Ma'am Joy, napaka-healthy daw ng rabbit meat. Bakit kaya? Kasi po napakataas ng protein percentage niya. Okay, so siya yung may pinakamataas or the healthiest meat. Okay, pwera pa doon sa katotohanan na all parts ng rabbit meat ay white meat. So ganito po yung itsura ng rabbit pag kinatay. At ganito naman yung suggested serving cut niya. Okay? So yan po yung itsura ng rabbit meat. Then rabbit value chain. Okay? So rabbit value chain, first, yung rabbit producers, ideally, binibenta ng 220 per kilo yung live weight. Okay? So ngayon po, dito sa Bicol, ganyan yung bentahan. 220 per kilo. Kasi konti pa lang yung supply namin, maghahanap ka sa mga breeders talaga na magbibenta sa'yo ng live weight na rabbits. Okay? Doon naman po sa live weight na 220 per kilo ay mababagsak po yun sa 1.2 kilograms. Okay? Kasi may reseko siya. Kumbaga, aalisin mo pa yung mga parts niya, yung mga stomach, yung mga pelt. So, babagsak yung 2 kilos mo sa 1.2 kilograms. Ngayon, yung pag-voucher nun, ang price po nun is 440. So, bale yung 1.2 kilograms mo ay 440 pesos. Plus, kung nagpa-voucher ka or nagpakatay ka, mag-a-add ka ng 20 pesos. Okay? So, papatak yung per kilo mo ng 367 pesos per kilo plus 20. So, magkakaroon ka ng 387 pesos per kilo na rabbit meat na dress. Okay? So, nagas niya ba? Yung 1.2 kilograms ay 440. So, pinaktor natin yan. Kinuha natin yung 1 kilograms. So, papatak na lang siya ng 367 per kilo plus 20 pesos na para sa pagkatay, which is magre-result sa 387 pesos per kilo. Plus, packaging na 20 pesos per kilo. So, meron na tayong 407 pesos per kilo. So, ito pong 407 pesos per kilo, pwede natin tong idiretso na. Since na wala pa tayong nagko-kolekta dito na mga producers, so pwede na natin idiretso to sa customers natin. So, mabibenta natin siya ng 450 pesos per kilo sa ngayon. Okay? Ibig sabihin, sir, ang mahal pala talaga
Actually po, dahil po kulang ang supplies, ganun talaga. Pero isipin natin, kung mas marami yung magpuproduce, so mas bababa pa yung presyo. Okay? So, kung mahalata nyo, after noon, pwede naman, syempre, hindi nyo naman niya mabebenta lahat. Storage naman, pwede tayo magdagdag ng 20 pesos per kilo sa storage. Actually, mataas na to. 427. So, ang plus marketing is 23 pesos per kilo sa marketing. Meron tayo ng 450 per kilo na rabbit value chain. Then, kung ipapasa ito sa customers, pwede magpumatak ng 450 to 500 pesos per kilo. Okay, depende kung ano yung kuha sa inyo ng middleman. Okay, sa ganitong setup ng value chain, so win-win solution yan. So, panalo yung rabbit producers, panalo din yun kung may middleman kayo. Okay? And mapupromote nyo sa customers. Ngayon, pag dumating yung point na marami na yung supply, yung pricing ng value chain na to ay babagsak. Okay? Relative sa supply. Okay? So, sir, ano ba yung target na price ng rabbit talaga per kilo? Ang target po namin sa totoo is 350 per kilo. So, doon po namin tina-target na makita kapag marami ng supply, doon po kasing value ng pork meat. Okay? Kung ano yung kilo ng pork meat, sasabayan nyo ng rabbit meat. So, parang ganon. Para mag-ipo siyang pangmasa. Okay? Then, next is the rabbit dishes. So, yan. Nagutom na si Ma'am Joy. Okay? So, yung rabbit dishes na pwede nyong i-service, yan. Dito po sa Naga City, meron po kaming nilulutong Rabbit House Food Hub na magbibigay ng mga rabbit dishes na luto. Okay? Although meron na po, kasi ginawa ko itong presentation na to a little while, meron na po nagsisimula ngayon na may mga burritos, may mga kumbaga online selling na mga rabbit, lutong rabbit. Okay? And sila mismo, kumukuha ng mga rabbit meats mula sa mga producers. Okay? Yan po, lechon rabbit, fried rabbit, then sisig na rabbit at kalderetang rabbit. Okay? So, ano po ba ang lasa ng rabbit meat? Okay? Wala po siyang anglo katulad ng baka or katulad ng kambing. Siya po ay napaka-neutral ang lasa. Okay? Ngayon, ang agony lang po natin is kung ma-imagine natin yung cute na rabbit. Okay? Pero sabi nga niyan, kapag may awareness at makasanayan na siyang i-consume, so mas magiging madali na lang yung pag-consume ng rabbit meat at pagbenta nito. Okay? So, awareness talaga ang pinaka-importante. Okay? So, sa amin dito sa The Rabbit Naga City, meron po kami nito. Actually, magdadala sana ako kasi naubusan ako ng stock. Bottled rabbit dish. Ito po yung isa sa goal namin na ituro. Yung paggawa ng bottled rabbits. Okay? Bakit po? Kasi po, yung bottled rabbits ay pwedeng may stock ng up to 2 years. Okay? So, isipin nyo na lang, kung marami kayong lalaking rabbits, walang problema. Kasi pwede po natin yung ma-preserve gamit ang pagbabottled. Okay? So, sa amin po, ganito pang style namin, binabottled namin yung mga kinakal namin na rabbits na lalaki. Para kesa naman pakainin ng pakainin, so why not na i-preserve na ito at kung sakali may gustong bumili, mabibenta na namin yung rabbit meat kung gusto may maglasa. Okay? Next is the rabbit wool. Okay? Ito po yung rabbit wool. So, ito ay isang klase ng Angora rabbit at ginagawang thread ang kanyang mga wool. Okay? Yung kanyang fur. Okay? So, makikita dito, ginanchilyo at ginawang parang scarf or pwede rin gawing jacket. Bali, sinishave po siya at pinuform na sinulid. Okay? Next is the rabbit pelt. Okay? So, yung rabbit pelt, ito po ay literal na balat ng rabbit na preserve. Okay? Pag nagpipreserve po ng balat ng rabbits, pwedeng using salt or using borax powder. So, may process po siya. So, pwede siyang ibabad sa alcohol, then borax powder, or rock salt, then ibibilad sa araw, at gagawin ng pelt. Once na may pelt na tayo, wala po siyang amoy na balat ng rabbit na very strong at pwedeng natin gawing mga bags, wallets, at kung ano-ano pa. Okay? Next is, dahil wala ngang tapon ang rabbit manure, ang rabbits, ito po yung rabbit manure. So, sa The Rabbit Naga City, nagbebenta po kami ng
rabbit manures. Magkano ba sir ang rabbit manure? Actually po, ang starting price niya is 15 pesos per kilo. So meron po kaming dalawang klaseng rabbit manure. Yung isa, yung buo-buo lang, yung drenay lang, tapos buo. Ito naman yung pre-nases, which is yung gustong-gusto ng mga plantitos at plantitas na pampataba sa mga alaga nila. Kasi ang rabbit manure ay cold manure. So, unlike ng mga sa chickens, pag nag-decompose ay iinit ito. So, ano ba sir ang technique para maging cold manure? Ang advice ko lang po para maging cold manure siya, kailangan po nating i-separate yung mga grass na buo-buo. Kasi yun ang magpapainit sa rabbit manure. So, dapat pure lang na rabbit manure. Okay? Next is complementary product is na vermiculture. Yan. So, pera sa pagkakaroon ng rabbit, maganda rin na sabayan ito ng vermiculture para sa pataba sa ating mga gulay. Okay? Yan, I guess, yun yung last natin sa presentation. Next is, ito po ay, pwede ko ba ma'am i-plug? Okay. So, since na ito po ay practical rabbit farming seminar or webinar, so kung gusto nyo po ng mga advanced na way ng maalaga ng rabbit, meron po kaming gaganapin na first Bicol Rabbit Festival on August 7, 2021, that is Saturday, sa Pichilitos Resort, Magaraw, Camarines Sur, with the theme of Bicol Rabbit Industry, Livelihood and Food Security amidst pandemic. Okay, ano po ba ang mangyayari doon? Sir, same ba yung topic na ibibigay nyo? Actually po hindi. Mas advanced po yung topic na ibibigay namin doon. Meron po tayong guest speakers na si Mr. Brian Yap, okay, from Waymaze Rabbitry, Dinalupian, Bataan. Isa po siya sa mga unang nag-rabbit dito sa Philippines, okay? So, pera po kay Sir Art, may mga matatagal na po nagra-rabbit na kumbaga hindi lang nasa streamline pero pakonti-konti dinidevelop nila yung skills nila para sa pagra-rabbit. Then next is Sir Alfred M. Palatao. Kilala ko kasi siya bilang Fred Rabbitinario from Romblon. Okay? Then si Sir na Joel Villasan, kung makita niyo YouTube niya, Joel Mirna Backyard and Rabbitry, Talavera, Nueva Ecija. So ang gagawin po dito is Rabbit Management and Beyond Seminar, Rabbit Cooking Contest, Rabbit Show, Cage Making Contest, and of course, ito yung isa sa pinaka-highlight namin, Adopt a Family Livelihood Program. So with the following sponsors, hindi ko na isa-isahin kasi marami. So nandyan po sa screen. Okay, so okay, at the last note, sabi dito, success is not always what you see. Okay? So, moral lesson, be humble. Okay? Thank you very much. Okay. Sige po. Sige. Okay, sige po. Okay, sige po. Okay, sige. So good afternoon po. Buhay pa po ba yung ating online participants? So, I guess po marami na pong bigay ng kanilang questions and clarification dito po sa ating comment section. So, before po natin i-address yung ating questions, i-shout out ko muna po yung mga participants po natin ngayon. Okay? So, shout out po kay Miss Mabet Katina Celorico. Hello po. Good afternoon. Ma'am Gina Arnedo Lasala Mendoza from Castilla, Sorsogon. Hello po, happy watching. Okay. Sterile Cyron Realtism. Hello po from Hong Kong. Ay, nanonood siya from Hong Kong. Wow. Benedict Repuesto Espina. Good afternoon po, happy watching. Lawrence Paul Alegre. Hello po. Edna Castillo. Hello po. From Three Angels Farm. Hello po. Good afternoon and happy watching. Sir Arnold Manuel from RZ Farm. Hello po. Arsenio Abdon from Pangasinan. Hello po. Happy watching. Annie Rose Lanyog from Bao, Camarines Sur. Hello po mga Rinconada people.
Ana Marie Montalban from Camarines Norte, Daet. Hello po. Alan Guyena from Pacol, Naga City. Hello po. Happy watching. Rodel Pornelosa from Pilicam Sur. Hello po. Okay. Christopher Hueves from Libmanan. Happy watching po. Stephen Presini from... Ay, wala pong nakalagay. Hello po, Mr. Crest. Okay. Taga Naga City. Friend po ata ni Sir Eric. Okay po. So, si Sir Roy Nelson Layosa, nanonood din po siya from Santiago, Iriga City. Hello po. Bungis-ngis from Bulusan, Sorsogon. Hello po. Okay. Bong Collado. Watching from Burkina Faso, West Africa. Layo naman. Okay po. Franz Garcia from Canacman. Hello po. Happy watching. Okay. Donalyn Sarion Ramos from San Vicente, Camarines Norte. Hello po. Happy watching. Lawrence Paul Alegre from Daet, Camarines Norte. Happy watching po. Romel B. Heraldino from Bulan, Sorsogon. Hello po, good afternoon. Happy watching. Lord Cyron Steril from Lagunoy. Hello po, mga Partido Area District. Jove Rodriguez Formalejo. Hello po, good afternoon. Lakay EPM from Karamoan, Camarines Sur. Okay. Benji Ortiz watching from Daran, Saudi Arabia. Hello po. Cesar Valencia de Padua. Hello po, good afternoon. Weng Estolonio from Sorsogon. Happy watching. Shin Mara. Hello po. Okay. Jack Sek from Veneracion, Pamplona. Hello po. Ryan Domingo from General Trias, Cavite. Happy watching po. Myla Pardiñas Revilla from San Fernando, Camarines Sur. Happy watching po. Okay. Ryan Domingo from General Trias, Cavite. Sally Batalya from Pili, Camarines Sur. Hello po, happy watching. Aquilina Di Rueda from Daet, Camarines Norte. Hello po, happy watching. Okay. Aquilina Di Rueda from Daet, Camarines Norte. Hello po. So sa ating mga participants po na hindi pa po nakakapag-register sa ating registration form, meron po kaming nakalink po dito sa aming ATI FB page kung saan pwede po kayong mag-register. And together po ng registration link po, meron po kami doong link ng feedback forms and RP evaluation forms po. And kailangan nyo po yun fill upon sa pagtatapos po ng ating seminar. Ano po? Para po ma-issuean po namin kayo ng certificates. Okay po. So, sir, okay ka na po ng mga questions? So, at this point po, since ready na po si sir na i-entertain po yung inyong mga questions kanina kasi binabahan na po tayo ng mga questions from our participants. So, isa-isahin ko muna po. So, from Sir Cesar Valencia de Padua, sabi niya po, where can we buy breeder stocks? Hello po. Okay. Tama ba? X ko to. Okay. So, question po is, where can you buy breeder stocks? Okay. So, sa ngayon po, marami po tayong pwedeng bilihan. May mga backyard breeders na meron na rin mga upgraded na rabbits, okay? Kung ang hanap mo po ay para sa meat production, mas maganda po kung magsisimula ka pa lang, magsimula ka po sa mga upgraded na mga New Zealand. Meaning, yung mga New Zealand natin na mga locals, yung mga, when we say local New Zealand, para ma-define natin maayos,
ito po yung mga noon pang nandito sa atin na mga rabbits na dala pa noong unang panahon. Okay? Meaning, yung genetic pool nila ay maliliit na. Okay? Dahil sila ay, kumbaga, paulit-ulit nang nire-breed at nagkaroon ng inbreeding. Ngayon po, once na breed sila sa isang pure breed na rabbits, ay mas gaganda yung katawan nila compared sa mga local, okay? Or yung matagal ng genetic pool sa atin. So, suggestion ko po na doon tayo magsimula compared doon sa local. Kasi kumbaga yung mga upgraded ay maganda ng simulan dahil una, medyo malaki na rin yung carcass nila compared sa mga local. Pangalawa, kumbaga nakaka-adapt na sila sa ating panahon or sa weather natin, okay? Then, nakakabili po nito sa mga local breeders na malapit sa inyo. Depende po kung saan location nyo. Dito po sa Bicol, kung taga Bicol kayo, may mga iba't iba pong mga organization or grupo na nag-spread ng awareness na katulad namin sa Bicol Rabbit Breeders Association na kumbaga iba-iba man kami ng grupo, iba-iba man kami ng location dito sa Bicol, ay ini-spread namin ang awareness ng rabbit industry para mas mapaganda at mas umusbong ang industriya ng pagra-rabbit. So doon po, pwede po tayong bumili. Okay, siguraduhin lamang po na dapat kung sakaling bibili kayo, mas maganda pong mabisit niyo yung farm na kung nasaan sila, okay? Kasi doon nyo titingnan yung mga breeds. Okay, doon kayo pipili according doon sa sabi ko, kung yung breeding stock ba ay may vitality, kung maganda ba yung yung sa resistance niya sa mga disease. Ma-observe nyo rin yung proper management ng nag-aalaga ng rabbit. So, favorable po na bibili kayo sa breeders na pwede nyong ma-obserban or at least pwedeng yung balikan or matulungan kayo kung paano mag-aalaga. Okay? So, sana nasagot ko po yung tanong nyo. Okay? So, next question po from Christine. Bakit po kaya yung rabbit namin pinapatay niya yung kanyang mga kids kahit hindi naman nahawakan? Okay, so sabi ko nga ma'am kanina, kailangan natin ng good mothering ability para sa ating mga alaga. Okay? Isa sa negative na mothering habits ng ating mga kuneho ay yung pinapatay niya yung mga anak niyang kuneho. Okay? Bakit nga ba? First, is pwede po dahil sa stress. Okay, baka meron pong mga predator sa paligid niya na pwede makapag-stress sa kanya. Halimbawa, kung may hindi siya sanay sa aso na tahol ng tahol at during ng panganak niya ay may tahol ng tahol na aso at may sumasampa pa ng mga pusa or kung ano-ano man, lalo na kung may mga daga, ganyan. So, stressful po yun sa kanila. Imbis po na patayin yun ng mga predators nila, ang ginagawa po ay sila na mismo yung pumapatay sa anak nila kasi parang kumbaga hindi na mas mapahirapan pa yung anak nila. Yun po yung behavior ng mga rabbits sa mga kids nila. So stress po ang posible. Or pangalawa po, baka po hindi pa ready yung ina. Okay, kung hindi man pinapatay, baka hindi pinapakain. Tapos nakikita nyo patay na lang. Okay, so dapat po maayos po yung, kumbaga in good condition, yung ina na rabbits bago natin ipamate, okay? Para naman maiwasan natin yung mga pwede niyang, kumbaga para maiwasan natin na mamatayan tayo ng mga kids. Okay? Next, ma'am. Next question po from Jim Zek. How to be a member of Bicol Rabbit Breeders Association? Ano ang kahalagan ng pagsama o pag-join sa association bilang isang rabbit breeder? Okay, first po is how to join is now po nagki-create po kami ng enlisting. Okay, kung kayo sir ay sasali sa seminar namin sa August 7, pag-uusapan natin yan dyan kung paano makasali, okay? Kung paano ma-enlist. Okay, then ano ba yung advantage ng pagkakaroon na or pagkakasama sa any organization na regarding sa rabbits? Okay, so noon po ang objective namin is a one entire Bicol region na association. Ngayon po, we are encouraging to have a decentralized way of association which is, for example, yun nga sabi ko kanina, per town. Okay, why? Kasi po yung support ng DA as we observe is by town. Okay?
So yun pong support ng DA na binibigay is depende sa municipalities. So kung yung association nyo is within the same town, mas magiging advantageous yon para sa part ng mga breeders. Okay? So maliban dyan, ano ba ang pwede pang maging positive impact ng pagkakaroon ng isang association? Okay? Kung sakaling may government support, madali pong mas madaling masusustain or mabibigyan ng ayuda yung mga members kung sakaling meron silang kung may support na galing sa government. And yung linkages, okay? Napaka-importante lalo na sa mga baguhan na magkaroon ka ng matatanungan. Okay? Hindi yung okay din na mag-research muna bago ka mag-enter sa rabbitry. Tama naman 'yon. Okay? Pero kung sakaling nagmamadali ka na hindi ka nakapag-research, meron kang diarrhea na-encounter. So, magandang may linkages kang natatanungan na makakapagsagot sa iyo ng maayos kung ano ang dapat mong gawin. Okay? So, sa ngayon po, wala naman pong bayad yung pag-register, pero we are counting po yung mga enlisting namin. Kasi mas sinisigurado po namin na sana yung makasali sa amin ay mga legit breeders, okay? Yung pong tipong pwedeng gumawa ng mga settlement kung sakaling magka-problema at hindi mag-create ng gulo pa kasi mahirap po yun. Dapat po team ang isang association. Okay? Pero let us not discount din yung mga ibang mga association na nagbabahagi ng awareness lalo na sa rabbit industry dito sa Bicol. Marami-rami na rin po tayo nito. Okay, compared dati sa amin noon, talagang halos ilan lang kami. Ngayon, marami-rami na po. So, mas gumaganda po. Sabi ko nga dun sa kausap ko nung nakaraan na taga Sorsogon, iba-iba man po tayo ng grupo pero yung ating objective na mapaganda ang rabbit industry ay yun po ang pukusan natin. Okay? I think nasagot ko naman yung tanong niya. Next question po siguro. Next question po from Next question po from Nan Iros. Bakit po mababa ang crude protein requirements ng grower rabbits compared sa breeder rabbits? Okay. Yun po kasing aming computation ng crude protein. Kasi pag mas marami pong crude protein ang nilagay natin sa grower, pwede po tayong magkaroon ng imbalanced digestive system. Okay, ngayon po, simultaneously sa pagdagdag ng crude protein, kailangan po natin magdagdag din ng crude fiber. Okay, yun po yung mga carbohydrates na makikita sa fibrous materials. So, kaya po sa amin, nagbibigay po kami ng konting pellets at unlimited grass. Okay, one way para po magbigay ng good nutrition sa mga rabbits ay magbigay ng balanced diet. Bukod pa doon, kung magbibigay po tayo ng alternatives, hindi lang po tayo puro pellets, mas makakatipid po tayo sa konsumo sa pellets. Kasi yung damo naman ay libre lang naman nakukuha sa paligid natin, di ba? Okay. So, Next question po from Edna Castillo. Sir, ang Arachis pentoy po ba magandang pakain din po sa koneho? Or mani-mani po? Sir, ang Arachis pentoy po ba magandang pakain din po sa koneho? Okay, kung parehas po yung minimin natin na mani-mani kanina katulad ng pinipicture ko doon yung parang Golden Glory. Okay, so pwede po yun. Okay, pwede pong ipakain yung leaves noon, pati yung yellow niyang bulaklak, pwede po yun kasi part po yun ng legumes. Okay, mataas po ang fiber content noon pero ang suggestion ko po ay hindi po siya pwedeng ibigay ng sunod-sunod na araw. Mas maganda pong magbigay tayo ng legumes or anything na watery kung sakaling hindi maiwasan ng alternate. Okay, so ngayon, bukas hindi, tapos pwede na naman. So, ganun po yung pagbibigay ng mga legumes or any watery na para sa alaga natin. Okay. Next question po from Nan Iros. In the absence of grasses and legumes, would you recommend feeding leaves of mango, cacao, banana, guayaba, and other fruit-bearing trees readily available in the backyard? Okay.
Okay, so bali po may nagtanong na niyan sa akin previous seminar. So pwede po ba sir pakainin ng mangga? Yung I mean yung leaves ng mangga. Okay, sa iba pong lugar sa north, pinapakain po ng yung pong halos nag-yellow brown pa lang na mangga, yung early shoots ng leaves ng mangga, pinapakain po nila yan sa alaga nila. Okay, so may mga nakatry na nun. Pero ang hindi ko po sigurado ay yung kakao. Kasi ang kakao po ay matigas na parte ng dahon at anything po na ornamental sana ay hindi po pwedeng ipakain. Ang suggestion ko po, ang pwede nating ipakain yung mga tested na. Okay, so kung katulad ng sinabi mo ma'am, mangga, tested na nila yon na pakain. Kung meron kayong dayami or yung rice straw, tested na rin yon, pwede yon. Humingi tayo kung may palayan, pwede natin hingiin yon. Siguraduhin lang natin na malinis. And kung yung mga fruit bearings naman na katulad ng bananas, yan, banana leaves, pwede po yung banana leaves ipakain sa rabbit, okay? Kasi maganda po yun kasi nakakaiwas po yun ng diarrhea. Okay, so aside from that, ano pa bang mga pwedeng ipakain? Kayamito, pwede rin kung gusto. Kasi nakakagamot yun sa diarrhea. Pero kung marami kayong malunggay, mas magandang magbigay kayo ng malunggay. Okay? Kasi napaka-nutritious na malunggay at madaling patubuin. Pero never po kayo magbigay ng mga kakawate or yung Madre de Cacao. Kasi yun po ay nakakabaog sa rabbit dahil ito ay isang dewormer. Anything na dewormer po ay pwede makabaog kapag binigay ng sobra. Okay? Isa sa mga dewormer na natural dewormer ay kakawate or ipil-ipil. Okay, yun po yung iwasan natin. So, sabi ko nga, punta po tayo or ipakain po natin yung mga safe lang or alam natin na safe sa alaga. Okay? So, thank you po. Next question po from Arnold Manuel. Saan po pwedeng makakuha ng magandang gawing breeder and Z-White Tally at magkano price per breed or F1? Okay. Regarding po sa mga pure breeds, mayroon po tayo mga different mga standard pricing. Okay? Ganito po. Sa Bicol Rabbit Breeders Association, we recommend po na magkaroon ng standard pricing. Okay? Pero, syempre, with respect po sa mga breeders na may hawak ng kanilang mga breeds, nasa kanila po talaga actually kung magkano nila pepresyohan nun. Okay? Pero, ano ba ang importansya ng standard pricing? So, ito yung standard pricing na sinasabi namin sa BRBA ay para hindi po tayo mag-overprice or para hindi tayo hindi bumaba yung quality or yung prices ng ating mga rabbits. Kasi alam naman natin na yung standard pricing ay nakakatulong para mag-stimulate ng economic benefits para sa ating lahat. Okay, ngayon, kung sa tingin po ninyo na mas mababa doon yung quality ng rabbits nyo, di pwede po natin yung babaan. Pero we recommend na sumunod sa standard pricing. Kasi yun naman pong standard pricing ay pinag-isipan naman po ng mga rabbit breeders yun. Okay, so yun naman po ay pinag-usapan namin na gaano ba kamahal or gaano ba kamura ang rabbit na pwede nating ibigay. Kaya kung ma-observe po natin, siguro sir, kapag nag-chat ka, may sisend ako sa iyo na pricing natin, may ranges po 'yon. Pwede kang mag-range doon sa pinakababa or doon sa pinakataas. Depende po sa kaya nyong budget at depende po sa quality ng inyong kukunin. Tapos po kung sakali naman pong kami kung magkano para magka-idea ka, kami sir actually binibili namin sa labas yung mga pure breeds namin ng 10 to 12K. So ganun po yung pure breed. Kaya mas ano po yan 6 to 8 weeks old. Ibig sabihin maliit pa. Okay? So mas maganda po talaga na kung magsisimula pa lang kayo para kung with purpose pang ang purpose natin, doon po tayo sa upgraded mag-umpisa. Pag-aralan muna natin before tayo mag-invest ng malaking pera. Yun naman yung importante din eh. Kapag kapa mo na ang pag-alaga, so pwede na tayo mag-invest ng mas malaki. Okay?
Next question po from Alvin P. Bandola. Yung mga nakal na rabbit Yung mga due to nakal na infection rabbit or due to infection certain or illness, pwede po certain ba yun for illness, human pwede po ba yun for consumption or human alin lang consumption doon or ang alin pwede lang at doon hindi ang na pwede? pwedeng kainin? Okay, napakagandang Okay, napakagandang po question niyan. po niyan. Actually, nabasa ko yung kanina nag-pop up sa question eh. Una po, kung sakali pong may rabbit disease yung alaga natin, bago po natin ikal ay kailangan natin gamutin. Okay? Sa paggagamot naman po, for example, nagturok po tayo ng ivermectin. Kapag nagturok po tayo ng ivermectin, importante po na wag natin yung katayin agad. Okay? Palipasin po natin ang 30 to 45 days sa rabbits para ito ay kumbaga bumagsak yung drugs na meron doon sa rabbits. Kasi ang epekto po ng ivermectin ay nakakabaog at masama sa katawan ng tao. So mahirap po rin na kainin yun ng tao dahil pwede yun matransfer yung epekto na yun, epekto ng drugs na yun sa tao. Okay? Ngayon po, for example, meron malclusion or yung paghahaba ng ngipin. Okay? Yung paghahaba naman ng ngipin ay kumbaga ordinaryong disease yan ng rabbit or I mean, kumbaga hindi yan delikadong disease ng rabbits. So pag ganun, pwede nyo pong diretsong katayin at i-consume. Pero yung pong may mga tinusok kayo ng mga ivermectin at kung ano-ano pang drugs, antibacterial, kailangan po natin pahupain ng 30 to 45 days. Okay? Doon po ngayon pumapasok yung pinagmimitingan namin ngayon sa National Meat Inspection na ang tanong doon sa meeting namin, Sir, ano ba yung security na safe yung rabbit meat na mabibenta? Okay? So ngayon, yung BAI tapos yung National Meat Inspection ay gumagawa ng standards kung ano yung mga quality ng meats na pwede nating bilihin or kung paano siya ipaprocess. Okay, so yun yung inaantay din namin. Pero sa ngayon, mas maganda na kung bibili ka ng rabbit meat, mas maganda na makita mo mismo yung rabbit at kumbaga ikaw mismo kumatay or kung hindi, at least makita mo na kinakatay. Yun yung pinaka-safe talaga. And siguro dun sa magbebenta naman, maging aware tayo na lahat na may tinusok tayo na kung anong medicinal drugs ay meron po yan impact sa rabbit meat. Okay, so it's a matter of honesty and kumbaga standards. Okay? Okay, next question po from Sir Alan Viena. Sir Eric, saan po ba pwede i-market ang rabbit? Ang ano po? Rabbit food. Okay, rabbit poop. Okay, so dito po sa Naga City, ang mga common po nag-order po sa amin ay mga plantitos plantitas. Okay? So sabi ko kanina, yung rabbit poop po na dried ay nabebenta po namin ng 15 pesos per kilo. Okay? So sa ngayon po, may order akong papuntang Sorsogon na around 60 kilos ng rabbit manure. So galing Naga, binabiyahe po yan via logistics papunta pa ng Sorsogon. Okay? So kumbaga, dapat actually nag-umpisa kami hindi din pag-market eh. Sinubukan namin sa tanim namin. Tapos nung bumisita yung mga buyer namin na nakita nilang maganda yung resulta, bumili sila. Nung nakita nila na maganda talaga yung resulta, kahit sa mga mais, sa nyog, tapos common sa ginger, yan. So nagre-repeat orders sila. Ganun po namin pinamarket yung aming produkto. Kasi alam naman natin na kung hindi talaga natin matestingan or matry, mahirap pong magbenta. Okay? Pero kung sakaling alam mo na okay yun, napatubo mo na maganda yung mga petchay, yung mga ganun na tanim, so madali siyang i-market kasi may proof ka na. Sa sarili mo, alam mo na epektibo siya. So, sa sarili mo, mas mabibenta mo siyang mas madali para sa ibang tao kasi may makikwento ka ng good effect niya. Okay? Okay po. So next question po sir is from Sheen Mara. Saan po ba na-stress ang rabbit kapag natingala at nahihirapan huminga? Salamat. Okay, so natingala at nahihirapang huminga. So ang possible siguro na nakikita ko baka sa tubig, dehydration, okay, or heat stress. Okay, so kung naghihingal siya dahil sa init, heat stress po siya. Kung sakali pong medyo parang uhaw na uhaw siya, most likely dehydration. So ang pinaka-safe po niyan, ma'am, is magbigay tayo ng supplement na dextrose powder.
para mabawasan yung stress na yon. Okay? So, yun yung pinaka isa sa ginagamit namin, lalo na pag masyadong mainit or masyadong malamig. Kailangan po nating suportahan ng dextrose powder para ma-save natin sila. Anyway, kapag okay naman na, basta kumakain pa sila, mas magagaling sila ng maayos, lalo na kung yung pabago-bago ng panahon ay matigil. Okay? Siguro mas maganda ilagay mo po sila sa ibang place kung saan may well ventilation, yung hindi makaka-stress sa mga alaga. Okay? So, next question po from Cookie Kay Manalang. Posible po ba na magbuntis ang 3 months old? Thanks po. Okay. As early as 3, hindi pa ako naka-experience ng 3 months na buntis na daw, pero 3.5 months. May experience na kami niya kasi hindi po namin naiwalay. So, dapat po kasi ang caging is 1:1. Okay? So, for example, bumili ka ng pair. So, wag kang bibili ng isang cage lang. Dapat 2 cage. Okay? Double door dapat. Para hindi siya magpatungan or magmatean. Kasi as early as 3.5 months, hindi ko lang sure kung 3 months eh. Pero ang 3.5 months, yun ang meron kami experience na nabuntis siya. Okay? Yung doe. Ngayon po, sir, nabuhay niya ba yung mga anak niya? Okay? Good to say po kasi yung doe namin, ang pinanganak niya ay 3 lang. Nabuhay niya po yung lahat. Pero ang negative part po nun, yung size ng rabbit ay hindi ganun kalaki. Kasi hindi pa kaya mag-sustain ng magulang niya ng nutrition na para sa anak niya. Okay? Okay po. Next question from Gina Lasala Mendoza. Pwede na po ba sumali sa association kahit wala pa pong alaga? Siguro po din sa BRBA. Apo. Kung sakali po sa BRBA, actually po, sa ngayon, ang usapan namin is at least meron kang 10 rabbits. Okay? 10 breeder rabbits. Pero tinitingnan namin kung baka ibaba namin yon. Bakit po kailangan 10 rabbits? Okay, pwede naman wala or pwede naman 2 lang o isang pares lang. Kasi po, sabi ko nga kanina, pag may dispute or baka may, alam mo, may mali ka ng gender and wala ka ng pampalit, mas maganda po kasi na, for example, kapag may fault tayo ng mga seller or yung mga breeders, pag may fault, nire-resolve po namin yung issue sa pamamagitan ng settlement na favorable kay breeder at favorable kay buyer. Okay, ngayon po, yun po yung objective namin kung bakit kami may 10. Kasi para at least kung sakaling may bumili tapos may mamali ka ng gender kasi tao lang naman tayo, nagkakamali. O pag namali yung gender ng binigay mo, most likely baka meron ka pang pangsunod or at least madali ng sunod na release. Yun ang ipang-settle mo. Parang ganun po. Kasi minsan po may experience po kami. Although hindi naman lahat ng reseller, may mga reseller po kasi na nagbebenta ng wrong gender. Halimbawa, 2 lalaki na ibenta sa kanya. Tapos ngayon, nagrereklamo na kasi 2 lalaki yung binigay sa akin. Ang hanap ko ay pair. Ngayon si reseller, since na wala naman siyang rabbit, wala siyang pang settle doon. Unless kung magbibitaw siya ng another na pera. So hindi ko nilalahat ng reseller, pero most likely ganun po yung nangyayari. Actually, may breeder din ng ganyan. Pero kumbaga, dadaanin natin sa maayos na usapan. So, ang sagot po doon is, sa ngayon, at least 10 po. Pero, pag-uusapan namin sa August 7, kung pwede namin ibaba, para at least mas open siya sa lahat. Okay po. Next question po from Mabit Katina Celorico. Sir, pwede na po ba i-mate ang 3 weeks na boxa doe na nasa breeding age na? 3 weeks na. 3 weeks na back. 3 weeks na back. Okay. Ang 3 weeks na back po ay kung hindi ako nagkakamali around mga 500 grams yan. Ganyan. Hindi pa po. Kasi kailangan po natin ng at least 5 months. 5 months na breeder back para maka good quality yung similya niya. Pero actually, mas maganda na maging 6 months. Pero as early as 5 months, pwede naman na. Pero kung 3 weeks, napakaaga pa po niyan. Siguro, mga less than 500 grams pa lang yan. Kung titingin. Hindi niya po maaabot yung doe na breeder age. Okay.
So next question po from Carlo Dagsaan. Meron po bang papel ang mga breeders like sa aso to make sure na pure breed ang rabbit na mabibili? Okay po. Kung sir ang hanap mo ay yung mura at yung mga panimulang rabbits na mga upgraded New Zealand, local New Zealand, yung mga 50% purity, wala po silang pedigree na ini-issue. Okay? Kasi po, hindi po nag-i-issue ng pedigree sa mga hindi pure breeds. Ngayon po, pwede yung iba pong breeders, ang ginagawa po nila, nag-i-issue po sila ng parang birth certificate. A sort of sino yung nanay, sino yung tatay. Pero kung pure breeds po yung pag-i-investan nyo, yung which is yung medyo mataas-taas ang presyo, meron po nagpo-produce ng mga may pedigree. Okay, for example, yung sa amin po, nung binili po namin yung pure breed namin, may pedigree po yun. Okay, then bumili kami sa ibang breeder ulit, may pedigree din yon. So, yung dalawang pedigree na yon ay pwede pong pagsamahin at gumawa ng isang pedigree para sa bibilihin mong rabbits. Pero, kung ang tanong mo po ay may nagko-control ba ng pedigree, katulad ng pag-control ng mga canine units or yung sa mga groups sa aso, actually po wala pa pong nagko-control ng pedigree. Okay, ngayon, ang laban is honest to goodness. Okay? Pero meron pong isang association national na maglalagay po ng mga barcode sa mga rabbits, lalo na sa mga pure. Yun po yung isa sa wino-workout namin kung paano mangyari yon, and nakiki-coordinate kami sa kanila para mas maging maayos or kumbaga maging lihitimo yung mga may pure breeds dito. Kasi pwede mong sabihin na pure breed to, yan pala hindi naman. Okay? Pero ang pinaka-safe na isa ngayon is yung kumuha ka sa reputable na breeder. Okay? Para magkaroon ka ng pedigree na kumbaga sabi niya legit nga daw eh. Okay po. So, thanks po. So, siguro po, ito na po yung last question. Siguro isa pa po, sir. Sige. Proceed na po tayo sa ating closing, short closing program kasi since 4:49 na po and wala na po tayong oras. So, as much as gusto po namin na masagot ang inyong mga kasagutan, pero hindi na po kasi kaya ng oras. So, ito yung last question po. Okay. Sir, kailan po ba dapat i-clip ang ngipin ng rabbit? Anong tamang paraan po? From Mabet Celorico. Okay, so Yung kiklip po ng ngipin ng rabbits ay yung kung may malocclusion. Okay, meaning po, yung ngipin niya ay tumikwas paloob or tumikwas palabas. Okay, so ang epekto po nun sa rabbit ay hindi siya makakakain ng maayos. Okay, kapag hindi po nakakain ng maayos yung rabbit, papayat at pwede magkasakit. So, dun po yung time na pwede natin siyang i-clip. Okay, so paano ba ang tamang pag-clip? Okay, sa amin po, gumagamit po kami ng nail cutters or yung cutter ng yung sa aso. Or pwede naman yung nail cutter ng sa tao, yung malaki lang. Then, kung meron po kayong branch ng malunggay or kumbaga yung hose na green hose na ginagamit natin sa nipple drinkers, yung mga green hose na pwedeng ipakagat nyo po yun doon, yung hose, then lalabas po yung ngipin niya. Mas madali po natin maklip yung ngipin ng ating mga alagang kuneho na mahaba. So, sir, gaano ba kahaba ang titira namin? So, tansyahin nyo na lang po kung gaano kahaba yung normal na ngipin. Depende sa edad ng alaga nyo. Okay? So, yun po yun. So, Sir Eric, may mga participants po kasi nagtatanong kung pwede daw makain ng PowerPoint presentation nyo po. Is it okay lang po? Sige po. Sige So, po, sa ma'am. mga participants po na naghihingi ng kanilang presentation po ni Sir Eric, i-comment nyo lang po yung inyong mga Gmail account or email address po para po isend po namin sa inyo yung soft copy po nung presentation ni Sir. Ano po? So, at this point po, natapos na naman ang 3 oras nating talakayan sa ating online participants. Huwag niyo pong kalilimutan na mag-register sa pamamagitan ng pag-click sa Google link na naka-indicate sa aming ATI FB page na kung saan may mga kailangan po kayong forms na fill-upan katulad ng Participants Information Sheet, RP Evaluation Forms at Feedback Forms. Ito po ang magiging basihan namin sa pag-issue ng e-certificates at ito ay ipapadala namin sa inyong personal email account. So at this point po, to give us a closing message, i-share ko po ang screen sa ating training specialist 2
Under CDMS section, Ma'am Techi M. Disaso. So, Ma'am Techi. Good afternoon po sa ating masugid na mga manonood at tagapakinig sa ATI Bicol #Sarabay Channel. Maraming salamat po sa inyong pagtutok sa iba't iba pong teknolohiya po na ibinibigay po ng Agricultural Training Institute. And this seminar po is our way of helping the rabbit industry. This is to spread awareness kung ano po ba yung kahalagahan ng rabbit po sa ating dito sa atin pong sa Pilipinas po. So hindi lang po rabbit can be pets, kundi po ito ay maging source din po ng additional income and livelihood opportunities for us po. And this is, sabi nga po kanina ni Sir Eric, is also an alternative source of protein po. So hindi lang yung mga pork meats natin, mga chicken. So kung palaganapin po natin ang production po ng rabbit, maiibsan po natin yung kakulangan sa meat po dito sa Pilipinas, lalong-lalo na po sa baboy. So maraming salamat po, naway kayo po ay natuto. So napansin po namin na dumarami na po yung ating mga rabbit enthusiasts, hindi lang po dito sa Bicol region, kundi sa iba't ibang pong parte ng Pilipinas, kasi napansin namin na marami pong nanonood dito na galing sa iba-ibang region and even po yung outside the country. Meron tayong mga masugid na taga-subaybay sa Dubai and other parts po sa loob at labas po ng Pilipinas. So sa ngalan po ng aming Center Director, si Ma'am Elsa A. Parot, thank you so much po, lalong-lalo na din sa ating naging resource person na si Sir Eric. Maraming salamat po for sharing your knowledge dito po sa rabbit production po, sa particularly in the Bicol region. So thank you so much and good luck po sa ating mga rabbit enthusiasts. Maraming salamat po and good afternoon. So maraming salamat, Ma'am Techi. Maaari nyo pa rin balikan at mapanood ang ating episode ngayon sa ATI Bicol Sarabay Channel via YouTube livestream. Nagpapasalamat kami kay Mr. Eric Agimatang na nakasama natin ngayong hapon na nagbigay ng hitik na impormasyon patungkol sa pangangalaga at produksyon ng kuneho. At syempre sa mga nakilahok at nakisanay sa atin mula sa iba't ibang dako ng Pilipinas at mundo. Maraming salamat po. Sa ngalan po ng aming Center Director, Ma'am Elsa A. Parot, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa walang sawa niyong pagtangkilik sa ATI Bicol #Sarabay Channel. Learn at home at tandaan at i-share po natin ang mga hashtag na #StaySafe, #Follow Health Protocols, Together We Heal as One, Diyos mabalos po sa Indogabos. God bless us all. So thank you so much po. Thank you so much, Sir Eric. Okay na. Ano ang nagtutulak sa amin na gawin ang mga bagay na nagbibigay inspirasyon upang maging maliwanag ang pananaw at makamit ang higit pa. Kami ang Agricultural Training Institute Regional Training Center 5, ang ahensya para sa pagsasanay at siya ring extension arm ng Department of Agriculture sa Rehiyon 5. Pangunahing tungkulin namin ang maghatid ng mga pagsasanay upang palawakin ang produksyon sa agrikultura at pangingisda. Ang aming tanggapan ay matatagpuan sa bayan ng Pili sa probinsya ng Camarines Sur. Ang aming mga training facilities ang nagsisilbing daan tungo sa pinaigting na produksyon, pagproseso at pangangalakal sa larangan ng agrikultura at pangingisda. Saklaw ng aming operasyon ang mga lalawigan ng Bicol Region. Ito ang Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Sorsogon at mga isla ng Catanduanes at Masbate.
Hangarin ng ATI na patuloy na maiangat ang kapabilidad at kakayahan ng mga nasa sektor ng agrikultura at pangingisda. Sa paraang ito, sama-sama nating maaabot ang seguridad sa abot-kayang pagkain para sa sambayanan. Upang matupad ito, nakikipagtulungan ang ATI sa iba't ibang ahensya at individual. Sila ang mga kalahok sa National at Regional Agriculture and Fisheries Extension Systems. Layunin naming makapagbigay ng mataas na antas ng kaalaman tungkol sa pagsasaka sa pamamagitan ng mga teknikal na pagsasanay para sa agricultural extension workers ng pamahalaang lokal, maging sa city, municipal at provincial agriculturists at veterinarians. Isinusulong namin ang Bicol Agriculture and Fisheries Network. Nakikipag-ugnayan din kami sa mga rural-based organizations, mga pamantasan at iba pang ahensya, pribado man o pampublikong sektor. ATI ang pangunahing ahensya para sa nagkakaisang pagkilos ng extension services sa pagsasaka at pangingisda sa buong bansa. Ayon sa Agriculture and Fisheries Modernization Act or AFMA, ang major extension services ay training, technology demonstration, farm and business advisory services, at information, education, and communication services. Dito, nakaangkla ang 5 thematic areas ng DA-ATI Extension LEADS or LEADS. Patuloy naming binabalangkas ang mga akmang estratehiya upang palakasin ang kakayahan ng mga nasa sektor ng agrikultura. Isinusulong din namin ang mga bagong hakbang, makabagong pamamaraan at paghahanda para sa nagbabagong panahon. Sa pakikipagtulungan ng mga pribadong individual at mga organisasyon, pinaparami at pinapalawak ang sakop ng mga learning sites, demonstration farms at extension projects. Pinagtutuunan namin ng pansin ang Farm Business Advisory Services upang mabigyan ng angkop na tugon ang mga katanungan tungkol sa pagsasaka. Gamit ang modernong paraan ng komunikasyon, mabilis na naihahatid ang serbisyo at impormasyon tungkol sa pagsasaka at pangingisda. Pinaplano, sinusubaybayan at sinusuri ang pagpapatupad ng mga training at extension programs sa pamamagitan ng performance reviews at pagsaliksik tungkol sa naging epektong mga pagsasanay. Upang patuloy na mapabuti ang paghatid ng training and extension services, patuloy naming isinasaayos ang mga paraan at polisiya tungkol sa pagkilos ng ahensya. Sa ganitong mga hakbang, tinutupad ng ATI ang mahahalagang layunin nito para sa ating bayan. Mas pinaigting ng kagawaran ng pagsasaka ang tugon nito sa pangangailangan ng sambayanan sa sapat na pagkain sa panahon ng new normal. Kasabay ang ATI sa pagtugon sa mga suliranin ng bayan ukol sa supply chain, kabuhayan at kalusugang dulot ng COVID-19 pandemic. Mas epektibong malulunasan ang kahirapan at kakulangan sa pagkain kung ang paglago ng ekonomiya ay nakaangkla sa malakas na sektor ng agrikultura at pangingisda. Ating kaugnay, tungo sa napapanahong kaalaman, kakayahan at masiglang pamayanan. Kami ang Agricultural Training Institute sa Rehiyon 5.